And also the Chief Legal of Camarines Norte, Attorney Arturo Filipino. Mariel del Rosario. At naririto na rin po ang Provincial Chief Admin Officer ng CAM Norte, Miss Mariel del Rosario. Mamaya, palakasan tayo ng sigaw, magro-roll call po kami, okay? Mas malakas, mas maganda. Tama, Grace? Yes, at mas bonggang-bongga dahil napakasaya ng araw na ito. Kaya sana po ang ating partisipasyon ay talagang bigay todo. Tama. Okay na, sir. Ikaw, Elida po, kakaturuan niya. Also, the PICAO or Provincial Chief Admin Officer of DAR Camarines Sur 1, Sir Eli Pongpong. Kaya na. Let us also welcome the Provincial Chief Admin Officer ng CAMSUR 2, Dr. Gil Montales. Again po, in 10 minutes, dapat po mapapasok na natin ang ating mga participants because magbibigay po kami ng instruction po. Pakibilisan po ng mga ating mga naka-assign sa kada province na mapapasok po lahat ng ating participants at ang ating mga DAR employees sa loob. Lahat po nung kumakain sa labas, pabilisan na po natin at in a few moments, magsisimula na po tayong magbigay ng ating official instruction para mamaya. Oo, lahat. Puro kami. Lahat. Lahat. Arco po LTID from Norte. Sabihin mo yung mga parcos, pagka gusto ng photo ko, yung parcos at sa Mexico. Gusto ng photo, ngayon pwede nang gawin ngayon. Ikaw ng Albay. Malinis na. Okay, so sa lahat po ng ating EXICOM from different provinces, pwede na daw po tayo magpa-picture dito sa unahan sa ating mga regional EXICOM and sa ating LED wall para mamaya hindi na daw po tayo magpa-picture. Again, lahat po anong gusto magpa-picture po ng mga EXICOM from different provinces, pwede na po tayong pumunta sa unahan at magpa-picture na po tayo dito. Lahat daw po ng EXICOM from different provinces and regional EXICOM. Ma'am Lerms and Ma'am Flor. Ma'am Lerms and Ma'am Flor. Sir, mapapicture na, sir. By province daw po ang pagpapicture. Okay po, unahin po muna natin ang Sorsogon. DAR po, Sorsogon. Mauuna daw po by ano po, by age daw po. Ay, joke lang. Okay, next. Next po, Masbate. Masbate daw po. Wala po? Okay, Camarines Sur 1 po. Provincial EXICOM of DAR Camarines Sur 1. Sir. Followed by Camarines Sur 2. Preparation na po kayo. Mag-prepare na po ang DAR po, CAMSUR 2, and then
Cam Norte Albay. Sige. Anong pangalan ni Atang? Tihada. Tihada. Antonio Ricardo Tejada. Next, Camarines Sur 2. Provincial Execom of Darcam Sur 2. Punta na po tayo sa unahan. Tinatawagan po ang Executive Committee ng DAR Camarines Sur 2 para sa ating photo opportunity. Paging Pikaw of Darcam Sur 2 and Carpo for LTSP and ARBDSP. Punta po kayo sa unahan. Prepare na po ang DARPO Albay. Pagkatapos daw ng Darpal by Execom, si Parco, may Parco yan. Okay. Paging po ang Parcom ng DARPO Albay. Susunod po kayo sa Executive Committee ng DARPO Albay magpa-picture. Andyan na po si Sir Hill. Si Sir Hill, andyan na po. Take 2. Yeah. Parco muna daw. Siyempre, Parco muna. Also, we welcome the arrival of the representative from LGU Bula, Private Secretary 2. Next. We would also like to acknowledge the presence of the agrarian reform beneficiaries from Camarines Norte. Welcome po sa inyong lahat. Also, we welcome the arrival of our Vice Governor, Salvio Patrick Fortuno. Palakpakan po natin. Dahil ako nito na arawan. Susunod po sa photo opportunity ang members of Parcom ng Albay. Parcom Chairman of Albay is Samuya yan. Samuya yan. Kanino? Balik na to. Balik na to. Susunod po sa Parcom ng Albay ay ang Darpo Catanduanes. Ubusin daw. Ushers and usherettes, paki-assist po ang ating mga ARBs, parang nalilito sila sa kanilang mga uupuan. Catanduanes po, sir. Pagkatapos po ng Darpo Catanduanes, isusunod natin ang Darpo Camarines Norte. Magsipaghanda na po ang Executive Committee ng Darpo Camarines Norte. Also, we welcome the arrival of the representative of LGU Cabusao, Municipal Administrator Jose Peña Redondo Jr.
Tinatawagan po ang split team ng Masbate na pumunta daw po dito sa unahan. Sasama daw kayo sa pagpapicture sa Provincial Execom ng Masbate. Tinatawagan po Ngayon ang naman po, Executive Committee ng DARPO Camarines Norte. also tawagan din natin ang Parcom ng Cam Norte na sumabay na po. For LTSP of Dar Camarines Sur 2, Adonis Dolanas. Tinatawagan po ang nag-o-operate ng camera or video na naririto sa gitna. Pakiusap po na kung maaari, igilid muna po natin. Pansamantala. Wala man po dito nakalagay sa banda, wala po. Siyempre yung arrival po ba? Papunta po na lang sa sa ilaw. Saan silang banda? Wala naman yata dito. Diyan na lang po po sa unahan. Diyan na muna sila. Diyan na lang sa unahan. Para tumugtog. Isay? Sino pa po ang hindi nakapapicture? Sa iba national sila matutog. Darpo, Masbate naman po. Ang national anthem sila na din yata. Dahil sa Facebook saan? Sa parang ang Tinatawagan po ang Execom and Parcom, also the Maros of Darpo Sorsogon. Pwede daw po pumunta tayo dito sa unahan para daw po makapagpa-picture. But before that, tawagan naman po natin after ng Darpo Masbate ang ating regional Execom naman po. Singit na singit, ma'am. Again, ang Maros ng Darpo Sorsogon, including the Execom and the Parcom, kung meron po. Pumunta daw po tayo sa unahan para makapagpa-picture daw po tayo dito. Pakibilisan po natin. Nire-request po yan ng inyong Parpo. Regional Execom naman po. Ayan na po, sir. Tinatawagan po ang ating Regional PIO, Sir Jerry Bensalida. Pwede daw pong magpa-picture sa inyo, Sir Jerry. Ayan. Again, yung Darpo Sorsogon po, Maros, Parcom, and Execom. Magpapa-picture daw po tayo uli. Parang kumpleto ang team ng Sorsogon. Grabe, ma'am. Okay, in a few minutes, magsisimula na po tayong magbigay ng instructions. But before that, magro-roll call po tayo. Again, Darpo Sorsogon Execom, magpapapicture daw po tayo uli.
Together with Together their with their Maros. Maros. Yes po. Sisay. DNR representative. Hain yan. Wala. Okay po, I think tapos na tayo magpa-picture. Maupo na po tayong lahat at ibibigay na po namin ang ating final instruction para sa lahat. Okay po? Lahat po nung nasa labas pa, ushers and usherettes, papasukin na po natin dito sa loob at alas 8 na po. Okay? Para po sa kaalaman ng lahat, we are live. Okay? Live po tayo ngayon. Yung mga lahat ng DAR officials, mga Parpos, basta Execom, dito muna tayo malapit sa stage kasi i-check nila tayo one by one. Pagka sinabing Bicol, ready tayo dito sa gitna para pagkaway-kaway, okay? Thank you. Makikiusap po Thank you, kami RD. na magsiupo na po ang lahat ng kalahok na naririto sa ating sports complex. In a very short while, mag-uumpisa na po tayo. Ang nakikita nyo po ngayon sa ating LED wall ay live na nangyayari ngayon mula sa Malacanang. Okay po? So inaantay na lang po natin magsimula ang programa, but before that, okay, now Grace, good morning. Good morning! Ibibigay na natin siguro ang ating final instruction sa kanila kahit hindi pa tayo kompleto. Okay? Magandang umaga. Music, pwedeng pakihinaan muna yung music natin. Okay, magandang umaga. Grace, mag-roll call muna tayo, okay? Naririto na ba ang mga kalahok galing sa DAR? Ay! Mag-ingay ang taga-Albay! Marami. Marami. Ngayon naman, nandito na ba ang mga partisipante mula sa probinsya ng Sorsogon? Nandito na rin ba ang mga kalahok galing sa DAR Camarines Norte? Marami. Asa naman ang DAR Catanduanes? Magingay DAR Masbate! Asa naman ang DAR Camarines Sur 1? At syempre, naririto na ba ang DAR Camarines Sur 2? Ngayon, ibibigay namin ang final instructions para sa mangyayaring programa mamaya. Okay po? Tulad nga po ng nabanggit na natin kanina, tayo po ay naka-live via satellite. Live via satellite tayo ngayon, Grace. Ano? Opo. At medyo formal po ang ating kaganapan ngayong umaga, kung kaya't makikiusap po kami na sana po tayo ay mag-participate actively sa ating programa na kung saan nangyayari din po sa buong bansa at sa Malacanang Palace. Yes, Grace. Tinatawag nga itong simultaneous distribution of e-titles. Ano po? And also, inaabangan din natin ngayon ang pagpirma ng ating mahal na Pangulo ng ating New Emancipation Act. Ang ibig pong sabihin, ang ating programa ay kasabay na nagaganap
sa Malacanang Palace at sa buong bansa. Kung kaya po ang ating programa ay nakatuon din sa mga kaganapan sa palasyo. Sa unang bahagi po ng ating palatuntunan, magkakaroon po tayo. Balikan. Okay, so ganito po ang mangyayari mamaya. While signing po ng ating mahal na Pangulo, yung New Emancipation Act, ano po? So, habang pinipirmahan niya, tatayo po tayong lahat at sisigaw po tayo ng mabuhay ang Pangulo, mabuhay ang magsasaka, mabuhay ang Pilipino. While clapping. Okay po? So, uulitin po natin. Ano ang sasabihin? Mabuhay ang Pangulo, Mabuhay ang magsasaka! at mabuhay ang Pilipino. Ulitin natin. Tayo po tayong lahat. Ano ang ating isisigaw? Ito po. Ito pala. So, kulang yung aming sinabi. Ano po ang sasabihin natin, children? Mabuhay ang Pangulo, mabuhay si Kalihim Estrella, mabuhay ang magsasaka, mabuhay ang Pilipino. Mas palakpakan po. Okay po? Kayo na lang po. Okay, in 1, 2, 3. Mabuhay ang magsasaka at mabuhay ang Pilipino. Palakpakan po. Okay, ngayon po, next na instruction, Grace, is Commercial lang po, commercial. Sandali lang. Sige, steady lang kayo. Napansin ko, nag-almusal po ba kayong lahat? Parang hindi eh. Nag-almusal po ba tayong lahat? Kunyari, sino tumataya sa loto? Taas ang kamay. Sino tumataya sa loto? Wala? Sa wedding? Wala? Oo, kunyari naman, sobrang naman bait ninyo. Kahit minsan di kayo tumaya sa loto, sa wedding, o sa STL. Di ba? Pag nanalo kayo sa loto kahapon, kagabi, anong sasabihin nyo? 1, 2, 3. Pag nanalo kayo sa loto kagabi, palakpak. Sige, 1, 2, 3. Woo! Di ba? Feeling nyo, kunyari, kahapon, nanalo kayo sa loto, palakpak. 1, 2, 3. O, di ba? Eh ngayon, hindi lang daig nyo pa nanalo sa loto kasi bibigyan kayo ng lupang sakahan panghabang buhay. Ang loto, yung pera mauubos ng 1 taon pag ginastos. Di ba? Ito, kabuhayan. Dapat ganun din ang inyong nararamdaman. So ngayon, tatanggap kayo ng lupang sakahan. 1, 2, 3. Wagayway! Yay! O, 1, 2, 3. O, MC, take charge. thank you, RD. Palakpakan po natin si RD. Salamat po. So, dapat may energy, ha? Yung may energy naman, madlang people. Sige po, ulitin natin. Yung mukha naman tayong kumain ng almusal. At syempre po, with your smiles, dagdagan po natin ng energy ang ating Grace, hindi lang po ang ating mga agrarian reform beneficiaries beneficiaries. ang sisigaw, pati po ang DAR employees. Okay po? Lagyan po natin ng energy again. Sabay-sabay po tayo. In 1, 2, 3, Oh? Hello, hello. Yan. Ayan. So ulit po, nagkaroon po tayo ng technical difficulty. Uulitin po natin, mabuhay ang Pangulo, mabuhay si Kalihim Estrella, mabuhay ang ating magsasaka, at mabuhay ang Pilipino. Okay, sabay-sabay po. With energy. Grace? With energy. Are you ready? In 1, 2, 3, Mabuhay ang Pangulo! Mabuhay si Kalihim Estrella, mabuhay ang magsasaka, Mabuhay ang Pilipino! Ayan. So ngayon, ito ang ating second instruction po. Ano po? After mapirmahan ng ating Pangulo Grace, After pong mapirmahan ang ating bagong batas,
siya po ay pupunta sa Heroes Hall sa Malacanang Palace. At habang naglalakad ang ating Pangulo, tayo po ay mag-chant. Ito, medyo maikli lang po yung chant Yes, natin. maikli lang po ito. Ano po? Tayo gaganon, sasabihin natin, BBM! BBM! Kayo naman po, in 1, 2, 3! BBM! BBM! So, ganun po, kaikli lang. Ano po? So, after nyan, na-receive nyo na po yung titles nyo, sisigaw tayo ng BBM nun, at iwawagayway natin mamaya yung ating titles. Okay po? Nakaganon po. Katulad ng ginagawa ng ating Arda Rialubit po, pag na-receive nyo po yung title, iwa-wave nyo ang inyong mga titulo. Mamaya. Nakatayo pa Nakatayo. rin po. Okay po? So, uulitin natin. Ang unang instruction po natin is, Ang unang instruction po natin, habang pumipirma ang ating Pangulo ng New Emancipation Act, tayo po ay nakatayo at pumapalakpak. At pagkatapos po niyang mapirmahan, Yes. tayo po ay sisigaw ng mabuhay ang Pangulo, mabuhay si Kalihim Estrella, mabuhay ang magsasaka, mabuhay ang Pilipino. At ang ating... pagkatapos po ng Yes. ating pagsigaw, ang ating Pangulo po ay tutungo na sa Heroes Hall at habang po siya ay naglalakad, tayo po ay mag-chant ng Yan. Ganyan po. Pero Very dapat good, children. malakas. Malakas po with energy. Ano po? Dapat yung energy natin, yung naka-receive na tayo ng titulo, mas malakas pa dapat sa nanalo sa loto. Okay? So, ayan po ang ating instruction. Pwede na po tayo maupo. Mamaya po, dapat po with energy, ha? Pwede na po tayo maupo habang inaantay natin ang ating programa magsimula. Mag-ipon po kayo ng energy. Baka nainitan lang po. Sa kasulukuyan, atin na pong hinihintay ang pagdating ng punong lalawigan ng Camarines Sur, ang ating gobernador. At Wala sa atin nag-queue. ngayong araw po, napakarami ng ating mga bisita, mga tanging bisita. Habang na- inaantay natin, Grace, yung ating ibang participants, kakanta ba kayo? Naka-live kasi kami ng ang ano namin, dapat makapuna kami. Alas ay very good. We would also like to acknowledge the presence of our Deputy Registrar of Deeds, Attorney Jason B. Roldan. Palakpakan po natin. We also have the Miss Joreen Aguilar from Senro, Goa. Also, we welcome Mr. Valentin Camacho from Senro, Iriga. Palakpakan po natin ang ating mga bisita. Okay. Also, we welcome Attorney Sidney Nebres of ROD Legazpi. Also, the Parcom Chair of DAR Camarines Sur, Carlito P. Aquino. We would also like to acknowledge the presence of Miss Mary Christine Malyapre
the Provincial Rice Coordinator from Provincial Agriculture Office. Also, Ms. Vivian S. Peña, Seed Inspector from Provincial Agriculture Office. Okay, Grace, tatanungin natin sila lahat. Gusto nyo ba ng entertainment? Gusto nyo ba habang nag-aantay? Walang energy? Gusto nyo ba? Okay! Tawagan natin ang team from Provincial Capital of Camarines Sur. Palakpakan natin! From Provincial Capital of Camarines Sur, ang pinakamaganda, Mr. Jake Borromeo! Check. Alright, ayan, maraming naaga po. In behalf of Governor Luigi Villafuerte, Congressman El Rey Villafuerte, Congressman Migs Villafuerte, yaon po kami ngunya na pagkaaga, kaibahan ko po ang Hot Bodies Dancers as in duwa pa pong singers para mag-entertain po sa Indo. Don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, shut up and dance with me. Hey, palakpakan naman po dyan. We were victims of the chemical, physical, kryptonite helped us to the basis of fading light. Oh, we were bound to be together, bound to be together. She took my arms, I don't know how it happens. We took the floor and said, keep your eyes on me and dance with me. This woman is my destiny. Hey! Tinapos tuloy si kanta ko. May nananabotad siya. May nantatraydor. Alright, sige, iniaram kong ma-enjoy ka mo. Wait, Jake. Woo! Palakpakan nyo naman po! Parang awa nyo na! Hoy! Walang iba pang sasara sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman ay lagi kang pakikinggan. Magpakailanman ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Oh, oh, oh. Awitin mo at isasayaw ko. Good morning po. Hala, hala, hala. Ah, hey!
Suot mo'y gawa ni Bitoy, di nang galing kay Elhoy. Hey! Bongga ka tay, sige lang, itaas ang kilay. Bongga ka tay, sige lang, itaas ang kilay. Hala, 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 hala. Ah, hey! Tapos na ang araw, naghirap at gutom. Swerte ka't nakatagpo ng manatong. Buhok may Gucci, talampak kay Gucci. Suot mo'y gawa ni Bitoy, di nang galing kay Elhoy. Hey! Bongga ka tay, sige lang, itaas ang kilay. Bongga ka tay, sige lang, itaas ang kilay. Rock! Yeah, palapakan naman po ulit. Palakpakan nyo na po. Rock, baby, rock. Rock into my heart. Pwede pong sumayaw dyan. Rock, baby, rock. Singing with my heart. Rock, baby, rock. Rock into my heart. Rock, baby, rock. Singing with my heart. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hatay na't sa bawat galaw ng iyong katawan. Ako'y lalo nang nahihibang. Come on, let's rock it tonight together. Kaya't ibuhos mo lang dahil tayo'y together. Rock, baby, rock. Woo! Buong Bicol region ba to? Ayun. Ang kasiyahan ay tunay na pagmamahalan ay mararamdaman lalo na kung nagsasayawan. Awiting bago ay naiiba para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa aking takdang panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa aking takdang panahon, pakisama, mag-enjoy ka ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Woo! Ay, thank you po sa papalakpak. Nakakabusog. So, ayan, kami po, ako, kasama ko po yung dalawang singer ngayong hapon at nagtatagalog ako. Si Say po, mga nakakaintindi kang Bicol Naga, halos gabos man ano. Gabos man nakakaintindi kasi may mga taga Sorsogon, may mga taga Masbate. So, sige, magtagalog na lang tayo. So, ako po, sa kayong mga kasama ko, kami po ang isa po kami sa mga member ng Bicol Heritage Singers dito po sa province ng Kamsur. Kasama po lagi namin sa pag-ikot sa inter-province si Governor Luigi Villafuerte and of course Congressman El Rey Villafuerte and Congressman Migs Villafuerte, ang amin po mga bosses. So kami po ay nandito para magbigay ng kasiyahan sa buong Bicol region na andito po ngayong umaga. May announce lang po ako. Lahat po ng participants
except sa ating mga VIP, sa mga politiko po, at yung mga line agencies, lahat ng participants po, sa gilid tayo dadaan. Usherettes and usher, paki-take note po, sa gilid po natin dadaan. Okay, take away, Jake. Yes, ayan, saglit lang. Maghahanap tayo ng kanta para sa mga nanay at tatay naman. After netong kanta ko, siguro excited na kayo makita yung mga dancers namin. Ayan, love songs tayo ngayon para po sa inyong lahat. Kanta ni Willie Ong. Ni Daryl Ong. Parang biro lamang dumating ang tulad mo, at may isang pag-ibig na tapat at totoo, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng suso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Palaging mayroong kulang ang isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga. Palakpakan po natin. Ibang singer naman. Thank you po. So yan na po si Vice Governor Sal Fortuno. Palakpakan naman din po si Vice Gov Sal Fortuno Jr. Yan, sa gilid, naghahalat lang yan ng queue. Okay, now we acknowledge the arrival of the Regional Executive Director of DENR Region 5,
Sir Francisco Emilia Jr. Palakpakan po natin. We would also like to acknowledge the presence of Attorney Epifania Ruby V. Oida, the Assistant Vice President and Head of LVP FSSC 5. Also, Engineer Jesse L. Basco Jr., the Head of Agrarian Services and Administrative Unit. Palakpakan po natin ang mga taga-Land. Take away, Jay. So alright, sige, habang naghahalat-halat pa kita kang pag-arabot ng sa tuya po mga iba pang mga bisita sa entire Bicol region. Ngunyan, itao ko po sa Indo ang Hot Bodies Dancers.
Alright, thank you. Hot Paris Dancers. Ngunyan po, John Rigo, ka pang i-announce. Sige, ikaw muna. Sige, ibalik ko sa inyo ang Kapuerte Singers. Pakiclear po nung ating likod. Ushers and usherettes lang dapat ang nandiyan. Ano po? Halos lahat ay nagtatanong tungkol sa aming bayan. Sa gitnang kanluran na aking pinagmulan, sila'y nalilito, patawag ko, nagkaganito. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakala. Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang ibinigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan ko ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan ko ba't ako naglalakbay. Kaya ngayon ako'y narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan. Gantimpala'y di ko hangad na makamtan, kundi yung malamang tama ang aking ginawa. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan ko ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan ko ba't ako musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan ko ba't ako naglalakbay. Halos lahat ay nagtatanong tungkol sa aming bayan. Sa gitnang kanluran na aking pinagmulan, kaganito. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam.
Grabe naman. All Lita Ebasco. Palakpakan po natin. Ayan, Grace, unti-unti na napupuno ang ating venue. Tama. At malugod din nating i-welcome ang mga members ng Parcom from Camarines Sur. Yes. Naririto si Mr. Mario Montañez, Mr. Edgardo Clasio, and Mr. Santi Cervantes. Palakpakan po natin. Also from Darpo Albay, Mr. Ryan John Moraleda. Okay, Jake. So ayan, magandang umaga po sa ating lahat. So para po sa inyo tong lahat, sana po mag-enjoy kayo. Kung palakpakan naman po dyan. I need the love when I can't say. Pull me from hell, bring me back again. Play me the cards, something romantic, and give me all that I don't even have. I always think on a summer face, someone who feels like a holiday. But now in a piece, barely believe it. You came out of blue on a rainy night. No lie, tell you how I almost died, but you will bring me back to. Cause I won't play the living, couldn't get any better. Started giving up would work forever. Angel, baby, angel, you're my angel, baby, baby, you're my angel. I fall in love with a little things, counting the times on your skin. Back to life. I just wanna live in this moment forever. Cause I won't be the living, couldn't get any better. Angel, baby, palakpakan naman po dyan. So okay po ba kayo dyan? Sa taas po. I just wanna live in this moment forever. Cause I won't be the living, couldn't get any better. You're my angel, angel, baby, angel.
you so much po. Maraming salamat po. Okay, ngayon naman po, habang inaantay natin magsimula ang ating programa sa Malacanang, meron kaming ipapapanood sa inyong video sa ating LED wall. And I think they are ready. Manood po tayong lahat. Yeah, while the event is ongoing, is strictly prohibited. And all participants are required to stay in their respective seats when the president arrives or until he has left the venue. Maraming salamat po. Again, may we request everyone to please settle down and proceed to your assigned seats. Our president will arrive in a short while. Thank you. Okay, so again, magpa-practice po tayo dahil I think kompleto na tayo. Ano? So music, pakihinaan muna ng konti. Grace? Gaya po ng ipinaalam namin kanina Yes. sa mga naunang dumating. Uulitin natin. Yes. Okay, Dalawang bahagi po ang ating programa ngayong umaga. tama. Ang una ay ang ceremonial signing of the new Agrarian Emancipation Act. Yes. Ano po? Ito po ay bagong batas na ngayong araw ay pipirmahan ng ating minamahal na Pangulo. Ano nga ba yung batas na yun, Grace? Ah, sige po. Ang New Emancipation Act po ay naglalayon na burahin ang Yes. umaabot sa 57.56 billion pesos. na moroso po ng ating mga agrarian Yes. reform beneficiaries o yung mga utang po natin. Lahat yon buburahin na sa bagong Kasama batas ang- na pipirmahan. Yes, kasama Kasama ang ang interest at Penalties yes. at surcharges. So, condoned yon and written off. Hindi ba kayo masaya doon? Nabuburahin ang utang nyo? Penalties Janry, at surcharges? ang makikinabang po sa bagong batas na ito ay umaabot sa humigit kumulang 610,054 agrarian Yes, reform ARBs. beneficiaries. Ito po ay sa buong Pilipinas. bansa. Yes po. So ngayon magpa-practice na tayo. Ano? Yung unang part ay ang ceremonial signing of new Agrarian Emancipation Act. So ngayon, kapag po pinipirmahan na po ni Pangulong Bongbong Marcos, Lahat tayo po ay tatayo tayo po tayo lahat. Tayo at po tayo. papalakpak. Papalakpak po tayo. Ano? Habang pinipirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang ating batas. Ngayon naman po, after nyo pumalakpak and after mapirmahan yung bagong batas natin, kailangan namin ng energy. Energy po ano? Kailangan natin ng energy sa mga boses nyo. Sample natin kanina, ano ang babanggitin? Number 1, mabuhay ang Pangulo! Mabuhay si Kalihim Estrella! Mabuhay ang magsasaka! Mabuhay ang Pangulo! Mabuhay si Kalihim Estrella! Mabuhay ang magsasaka! At mabuhay ang Pilipino! Yan po. Teka lang po, with energy, Grace. Oo. Parang hindi ikaw nga lang nag-almusal. ang naririnig ko, John Oo, Rie. sila Ikaw lang. lang. Okay. Sila Ngayon lang. po, kayo na lang.
Madali lamang pong tandaan, 4 lamang po yun. Mabuhay ang Pangulo, mabuhay si Kalihim Estrella, mabuhay ang magsasaka, at mabuhay ang Pilipino. At Taas ang kamay natin, no? habang isinisigaw po natin yan, nakataas ang ating kanang kamao with Paano? energy. Okay, in 1, 2, 3, mabuhay ang Pangulo, mabuhay si Kalihim Estrella, mabuhay ang magsasaka, mabuhay ang Pilipino. Okay, tapos clap. Ayan. Pero hindi ko naririnig ang energy nyo. Isa pa. Grace, isa pa. Okay? Ganito na lang, John Ray. Okay. Diyan ka sa dakong yan at Okay, dito ako sige. tutulong. Palakasan tayo. Sige. Lahat na nandito, dapat mas malakas tayo dun sa kanila. Okay? Kami muna. Manguna ka. Okay, kayo lang ha. In 1, 2, 3. Ulit. Walang energy. In 1, 2, 3. Mabuhay ang Pangulo. Mabuhay ang Pilipino. Oh, paano ba yan? Kayo naman, Grace. Siyempre, hindi tayo patatalo. Palaban tayo. In 1, 2, 3. Ay. John Ray, nag-almusal kami. Uulit kami. Uulit tayo, Hindi okay? na. Wag na. Wag na? Nanalo Okay. na kami. Oh, sa taas na, uulit kami, sir. Lahat, pati sa taas, okay? Dito sa baba, nakikita nyo ba ako dyan? Okay, ulit. 1, 2, 3. Mabuhay ang... Mabuhay ang Pilipino. Palakpakan. Ayan, parang Umulit kayo? Uulit kami, Ah, syempre. Handa na ba kayo? Nag-almusal tayo. In 1, 2, 3. Ba't ganon? Yay! Maraming salamat. Mahaba po. naman ang maghapon. Ulit-ulit. Hindi, joke lang. Okay. Doon po yan sa parte or sa dako kung Yes. saan po si Pangulong PBBM ay Napirmahan tapos na. ng pumirma. Ay, hindi. Habang. Ay, hindi. Tapos na. Tapos ng ng pirmahan. pumirma ng New Emancipation Act. Yes. At galing po doon sa hall kung saan po siya pumirma, siya po ay tutungo sa tinatawag na Heroes Hall Yes. sa Malacanang Palace. At habang po naglalakad si PBBM, tayo naman po ay magcha-chant. Ito po medyo maiksi lamang. Maiksi lang Kaya ito. alam kong madaling matandaan. Bigyan nyo ito ng lakas ng pagsigaw at energy. Okay? Simple lang. BBM! BBM! O, kayo naman. Grace, ulit-ulit tayo? Lahat Sure. na, lahat. Lahat na po tayo. Ano po? Sa malakas na tinig, sabay-sabay! BBM! Ayan. Parang nag-almusal naman lahat. Oo. Parang na-energize po kayo ng mga kumanta at sumayaw sa unahan. Maraming salamat po sa inyo. Meron pa, Grace. Kapag na-distribute na ang inyong mga titles sa inyo, nakatayo pa rin kayo niyan, iwawagay-way natin mamaya. Bibigyan namin kayo ng cue kung kailan nyo iaakyat yung mga title nyo. Okay? Meron po tayong model na nandito sa Model! unahan. AJ sa gitna. Ganyan po. Pag natanggap nyo na po ang inyong mga titulo, yehey! Hahawakan nyo po ito ng patayo, itataas at Iwawagay-way. So, ayan Malinaw po. po ba? Naintindihan po nating lahat? Naintindihan po? So, maraming salamat po. Uupo uli muna tayo. At Tayo po ay maghihintay ng mga Yes. kaganapan sa Malacanang Palace. Ang ating pong programa ipapangunahan ng ating Yes. Malacanang Palace. Ano po? So, aware dapat tayo na lahat tayo ay naka-live
via satellite. Ang Okay ibig po? sabihin nun, John Ree, iwasan po natin yung mga unnecessary movements. Tama, Grace. Ibig sabihin po, ina-expect namin na wala tayong makikitang palakad-lakad, pabalik-balik sa loob ng sports complex na ito. Yes, tama po. So ngayon yung mga usherettes and ushers natin, kayo po ang magpapamalakad ng disiplina sa ating venue ngayong araw. No, Grace? Opo, kung tayo po ay nag-umpisa na sa ating palatuntunan, maging yung mga usherettes po natin, kung maaari ay magsiupo rin po. Datapwat, dapat laging handa lang tayo na tumugon sa mga pangangailangan po ng ating mga kasama dito sa loob. And again, Grace, malolocate natin ang ating mga comfort room dyan po sa right side ng ating stadium, as well as sa taas at dito po. Meron po Mariin dyan mga pong CRs. ipinagbabawal ang pagkain dito po sa loob ng sports complex. Ang Natatanging- maaari lamang po nating dalhin ay ang inyong mga baong tubig. Yes, po? opo. At makikiusap rin po kami sa lahat na nakasuot ng mga cap, ano bang Pakitanggal po, sombrero. sombrero, kung Kung pwede maaari tanggalin po po natin. na pakitanggal muna sandali habang Yes. tayo po ay nagpapatuloy yes. ng ating programa. And At yung mga hindi po nakasuot ng ating prescribed uniform, pwede pong magsuot na po tayo. Meron naman pong provided ang kada probinsya po dyan. Kasi yun po ang prescribed natin. Nag-aantay na lang tayo ng maikling panahon para magsimula ang ating programa sa Malacanang. maging handa rin po tayo dahil at any point ng ating program, maaari po tayong i-flash nationwide. So, Tama yon. So dapat disiplinado po tayo. Yes, Sir RD? Yung napapanood nyo ngayon ay yung sa Cordillera. No? Cordillera po nangyayari. Ang itong makasaysayang araw na po to ay ginaganap sa buong Pilipinas. At mapapanood po natin ang mga kasamahan po natin sa iba't ibang dako ng ating bansa. Sana po tayo maging alert kasi pag tinawag po ang Bicol Region, kailangan mapakita natin yung gaano tayo ka-uragon. Sabi nga, di ba? Ang buong Bicol, maurag. Okay? With energy, with vitality. So nakikita nyo ngayon ang Cordillera. Mamaya makikita natin Region 1. Mapapansin nyo, Region 2, Region 3, Region 4, dadating sa Region 5. So sana alisto lang po tayo pag tinawag ang region natin. Sana pati yung cameramen, alisto din. No? Yung mga cameramen, mga camera group, yung nagbibideo, alisto rin kayo kasi nasa inyo ang buhay namin. Salamat po sa inyong lahat. Thank you, Sir RD. Ngayon naman po, we acknowledge the arrival of Municipal Mayor of Pasacao, Mayor George Bengua. Palakpakan po natin lahat. we would also like to acknowledge the presence of Mr. Israel De La Rosa, Municipal Agriculturist and representative of Mayor Glenda Aguilar from LGU Caramoran, Catanduanes. Welcome, Palakpakan sir. po nating lahat. So ayun nga, sa nasabi kanina, dapat po we are very alert. Ano po? Alert po dapat tayo. Pag natutukan kayo ng camera, say cheese. Wala naman sanang mahuli sa atin na humihikab. Ano po? Nakatulog po ba kayo kagabi ng maayos? Di mo sure. Ay, hindi daw. Pero malakas yung mga boses namin. Oh. Nag-almusal naman kasi. Almusal sila. So ayan, live from Cordillera. Dapat po Okay. So ngayon po, palakpakan po natin ang ating Vice Governor Honorable Salvio Patrick Fortuno para sa kanyang mensahe. Palakpakan po natin lahat. Diyos maray na aga po sa inyo, Gabos. Mabalos po sa toyang mga MC. Inot po sa pagtaon mo na pong galang, sa kapasalamat po para sa toyang mga pag-iriba. Siyempre po, inot to our President Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr., to the 1st District Representative, Congressman Anthony Chioshi Hori Oribata, to the 2nd District Congressman, Luis Raymond El Rey Villafuerte,
to the 3rd District Congressman, Congressman Gabriel Bordado Jr., to the 4th District Congressman, Arnie Fentevella, to the 5th District Representative, Congressman Miguel Luis Villafuerte, to the Ako Bicol Representative, Honorable Congressman Elizalde Esco, to the DAR Regional Director, Ruben Theodore C. Sindak, CESO 6, to Engineer Romulo Britannico, CSE ARD for Operation, to Sir Rodrigo Realubit, CSO 6 ARD for Administration, to the DNR Executive Director, Regional Office 5, Francisco E. Mila Jr., CSO 3, to all present DAR representatives from the various provinces of the Bicol region, municipal mayors and officials, and the agrarian reform beneficiaries here with us today. Diyos maray na aga po sa Indogabus. Sa liwat po ako si Vice Governor Sal Fortuno Jr. Yaon po ako ngunyan para representar ang satuyang padangat na gobernador, si Governor Luigi Villafuerte. Mga tugang, magkairibanan po kita ngunyan para sa pagpirma kan sa tuyang presidente sa New Agrarian Emancipation Act of 2023. Ini po ang batas na nagdedeklara nin legal na titulo na ning daga para sa 717 beneficiaries na nagtutumbas sa 1,207.5 hectares sa laog po kang Bicol Region. Dahil po sa esperso kan sa tuyang presidente, si President Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr., kan sa tuyang padangat na gobernador, Governor Luigi Villafuerte, asin kang pamilya Villafuerte sa pamamayo ni Congressman El Rey Villafuerte, kaibana ng Department of Agrarian Reform, nagkakaigwa po ang sa tuyang mga tugang ng pagkakataon para makadeklara na sa inda ining daga kung sain kapot po ninda ang sa indang titulo. Sarong titulo na nagsasabi na ini ang sa indang harong, asin igdisinda mapadakula kan sa indang pamilya, saka kan sa indang puturo. Para sa kuya, saro po ining sinyales na yaon po kita sa panahon ng maray na liderato. Dahil po ang maray na leader, dahil po naghahanap ng paagi para magbawal o magpugol. Kundi ang maray po na leader, permi po naghahanap ng pagkakataon para mag-asenso ang sa iyang konstituentes. Yaon po ining asal na ini sa mga tataramon sa kaaksyon kan sa tuyang presidente. Sa kayaon man po ini sa mga tataramon sa kaaksyon kan pamilya Villafuerte. Dahil permi po sinda nag-iisip, saka nag-iimplementar ng mga proyekto, saka programa, para na mapapakinabangan, bako lang kang inot na benepisyaryo, kundi ayon sa sabi kang sa tuyang gobernador, ini pong programang ini siguradong mapakinabangan kang sa indong makuapo, kan sa indong makuapo, kan sa indong makuapo, kan sa indong makuapo, kan sa indong makuapo, etc., etc., etc. Sana po mapakinabangan talaga po nindo ining pagkakataon na ini. Asin sana man po padagos man po ang sa indong tiwala sa kasuporta para sa tuyang presidente, saka man po para sa pamilya Villafuerte. Diyos maray na aga, Diyos mabalos. Salamat po sa Indogabus. Thank you very much, Honorable Vice Governor. Thank you po. So ngayon, may we request Mayor Bengua and Mayor Ibasco, dito na po tayo sa unahan, sir, maupo. Iniimbitahan po namin ang ating mga kagalang-galang na alkalde na nagmula pa sa iba't ibang bayan ng Camarines Sur. Kung maaari po, paki-occupy niyo po itong mga upuan na narito sa unahan. Calling Miss Angie Ashaw. So again, Grace, ipaliwanag natin sa kanila and sa ating mga bisita kung ano nga ba ang New Emancipation Act. Okay. Gaya nga po ng narinig ninyo kanina, itong bagong batas na pipirmahan ng ating Pangulo ay naglalayon na burahin. Wala na. Ano po? Yes. Ang anumang pagkakautang ng mga agrarian reform beneficiary patungkol sa kanilang mga sakahan. At kasama po dito yung principal na utang, yung mga interest o multa na Yes. inyo pong Ang balita ko nga, buburahin pati yung utang na principal amount. Yung principal amount.
kanina nakita ko sa post ni Secretary Estrella. At bakit nga ba, Janry, ito ang layunin ng ating Pangulo? Napakagandang tanong. Kasi ang ating mahal na Pangulong BBM, gusto niyang ilapit ang pamahalaan o ang gobyerno sa bawat mamamayang Pilipino. Palakpakan naman natin ang ating mahal na Pangulo. Nilalayon din po ng bagong batas na ang anumang pong pera na inyo pong itinatago na sana ay ipambabayad ninyo sa amortisasyon ng lupa na inyo pong tinanggap galing sa pamahalaan ay mas magamit po ninyo sa mas makabuluhang bagay na kung saan mas higit ninyong mapapaunlad ang inyong mga lupang sakahan. At saka, Grace, imbes na ibayad nila yung interest, penalty sa surcharges, maidadagdag nyo yun sa panggastos nyo sa Tama sakahan. po. Kaya itong bagong batas na ito ay napaka-pro-farmers. Lalong-lalo na sa ating mga agrarian reform beneficiaries. Kung kaya nga hinihikayat naman natin ang ating mga minamahal na magsasaka, hindi sa buong Pilipinas natatanggap po ng titulo at ito po katumbas nito lupa na sana po ay inyong ingatan, pagyamanin, tama. paunlarin dahil ito po ay ibinibigay na po sa inyo ng ating pamahalaan na walang kaakibat na anumang bayarin. Ang inyo lamang pong gagawin ay Kapag napirmahan ang bagong batas ngayon, mag-a-apply pa rin po kayong lahat. Para po yung inyong mga babayaran ay mai-record namin. Pero that's for the later part. Pero sa ngayon, ang mahalaga, ma-written off or buburahin ang pagkakautang nyo sa anumang loan with penalties, interest, and surcharges. Yan po, sa paraan ng bagong batas na tinatawag na New Emancipation Act. Sana po malinaw po yun sa bawat isa sa atin. Yes. Sa tingin ko malinaw naman yun sa kanila, Grace. Sa dakong ito, siguro, Janry, habang hinihintay natin ang pag-uumpisa ng ating programa, may tatawagin kami na aming kasamahan dito sa likodan para i-acknowledge lahat ng ating mga DAR personnel and line agencies with LGUs na ipakilala po sa inyong lahat. Okay? Tawagin po natin lahat si Miss Ems and si Miss Angelica. Palakpakan po natin. Bigyan natin ng pagkilala ang ating mga panauhin at kawani mula sa DAR Provincial Office. Albay, sa pangunguna ni Parpo 2 Maria Eugenia Alteza at Parpo 1 Patricia Rastrullo. Mangyari pong tumayo ang mga mula sa DARPO Albay. Darpo Albay po. DARPO Albay? Nandito sa likod. Hello po, good morning po. Mula sa DAR Camarines Sur 1 sa pangunguna ni Parpo Ricardo Garcia at Parpo Augusto Medina Jr. Mangyari pong tumayo po lahat mula sa province of Camsur 1. Salamat. Mula naman sa DARPO Camarines Sur 2 sa pangunguna ni Parpo 2 Engineer Renato C. Biquillo at Parpo 1 Engineer Rodel C. Martires. Maraming salamat po. Mula sa DARPO Camarines Norte sa pangunguna ni Parpo 2 Camilo Del Monte at Parpo 1 Eleanor Magana. Maraming salamat po. Maraming salamat. Mula naman sa DARPO Masbate sa pangunguna ni Parpo 2 Harold Tambal at Parpo 1 Eleanor Torres. Masbate. Doon. Salamat po. Mula sa DARPO Catanduanes sa pangunguna ni Parpo 2 Nerissa Aldea. Maraming salamat po.
At mula sa Darpo Sorsogon, sa pangunguna ni Parpo 2 Nida Santiago at Parpo 1 Liza Repotente. Maraming salamat po. Muli, bigyan natin ng pagkilala Kilala ang ating mga panauhin at kawani mula naman DAR. sa Department of Agrarian Reform Regional Office sa pangunguna ni Regional Director Ruben Theodore Sindak. ang ating ARDA, Rodrigo Rialubit, Ang ating ARDO, si Engineer Romulo Britannico. ang ating RARAD, Attorney Alberto Vecinal, Ang ating Carpo for LTSP, Florentina Escolano. ang ating Carpo for PBBD, Ms. Lerma Dino, Ang ating Regional Chief Legal Attorney Leo Ramos. ang ating ARCAW, Rene Bacho. Isang masigabong palakpakan para sa lahat ng kawani ng Department of Agrarian Reform. Muli, mabuhay! Sa punto pong ito, inyong matutunghayan na ang ating kagalang-galang na Pangulo ay nakarating na po sa
I'd like to acknowledge also the presence of our agrarian reform beneficiaries who have success stories to share with us. We cannot accommodate all of them, but we invited some of them. They are here, Mr. President, our agrarian reform beneficiaries. Please stand up. And also, Mr. President, yun pong litrato ng inyong ama at ng aking lolo, yung iba po doon, meron pa ho na buhay pa ho hanggang ngayon. Naririto sila, silang dalawa, Mr. President. Nasaan ba yung dalawa? Andun po sila. Ayan. Mga kasama po sa litrato noon, nung pinirmahan ang PD 27. Mr. President, if you will recall, shortly after the elections, when you were still holding office in EDSA, in the 7th floor, that was the time when you invited me to join the cabinet, Mr. President. Naalala ko po noon, hinila ninyo ko at ang inyong sinabi sa akin, Conrad, sabi nyo, yung lolo mo at yung tatay ko ay maraming nagawa. Sa tingin mo kaya papantay tayo? Yan, tumatak po yan sa isip ko, Mr. President. Kaya nais ko pong sabihin sa inyo na isang tambak na po na support services, mga farm-to-market roads and farm machineries and equipments ang naibigay na po natin sa atin mga agrarian reform beneficiaries. At kami po ay nagpapasalamat sa inyo, sa ating mahal na Secretary Ben Jokno, sa ating mahal na Secretary Amina Pangandaman, at sa lahat po ng ating mga senador
at lahat po ng atin mga congressman sapagkat ang budget po ng Department of Agrarian Reform ay agad-agad nilang inaprubahan. Hindi ho kami pinahirapan. Maraming salamat in advance sa inyo. At ganoon din po, nagpapasalamat din po kami sa mga tiga Land Bank of the Philippines sapagkat sila po ay very active na nagbibigay po ng credit assistance sa atin mga agrarian reform beneficiaries. Noon pong September 13, 2022, noon inyo pong kaarawan, kung hindi ako nagkakamali, 56th birthday ho yata ninyo noon. Ay, 65 pala ho. Yun pong pangako ninyo, nilagdaan ninyo ang Executive Order Number 4 Series of 2022 na tumatawag ng moratorium sa pagbayad ng amortization fees at other penalties by the agrarian reform beneficiaries. Ito po ay nagawa ninyo, nangako kayo, natupad ninyo. Of course, ladies and gentlemen, the resolution of vintage agrarian cases should not be overlooked. Especially, we have resolved, Mr. President, 20, 10, 5-year-old cases, and to banner it, Mr. President, we have solved the Hacienda Tinang case, which after 30 years, finally we have resolved it and nobody appealed with the decision, and now it is final and executory, Mr. President. Ito po ay inutos ninyo sa amin sapagkat ang gusto po ninyo, Mr. President, ay bilisan namin ang pagresolba ng mga kaso sapagkat naniniwala kayo, justice delayed is justice denied. Kaya kami rin po ay nagpapasalamat sa Department of Budget and Management sapagkat sinuportahan po nila ang scrap and build program po upang kami po ay so that we can hire more competent lawyers at the level of attorney 4 so that we can further accelerate resolution of agrarian cases and catch up with the backlog. Salamat sa DBM po. And also, of course, Mr. President, magmula po noong July 1st hanggang December 31st ng 2022, tayo po ay nakapagbigay ng 21,876 titles sa buong Pilipinas. Ang nakinabang po dyan na ARBs ay 24,804 farmers at 25,159 hectares po ang naipamigay natin. Magmula po, umpisa ng taong ito, January 1st, hanggang kahapon po, Mr. President, ang nai-distribute na po natin na titulo ay 17,044. Ang nakinabang po dito na ARBs ay 16,506, covering 21,427 hectares, Mr. President. Itong araw na ito, Mr. President, ladies and gentlemen, we will simultaneously distribute
32,441 titles to 27,132 ARBs covering 39,269 hectares. Maraming salamat po sa Department of Finance, sa Department of Budget and Management, sa DOJ, at lalong-lalo na po, special mention sa Land Registration Administration. Nandito po ang ating head, Mr. President, si Administrator Jerry Sirius. Hindi naman masyadong serious yan. Dahil sa kanya, Mr. President, napabilis natin ang paglabas ng mga titulo. At naririto rin po ang kalihim ng Department of Environment and Natural Resources, si Secretary Loizaga. At dahil po sa kanila, napabilis din natin ang release. At ganon din po, tuloy-tuloy ang ating pag-release sapagkat hindi na namin kailangan humingi ng maraming pondo, meron naman tayong tinatawag na suporta na nanggaling po, and this support came from the World Bank headed by Mr. Job Indiama. Naririto po sila, Mr. President. Nandyan po sila. Will you please stand up, our friends from the World Bank? Now, Mr. President, ang dami po natin nagawa. Ngunit, ang pinakamalaki pong nagawa ng inyong administrasyon at ang inyong hiningi sa House of Representatives at sa Senate, inyo pong ipinangako, hindi po napako, natupad na po ngayon, lalagdaan na po ninyo ang New Agrarian Emancipation Act. Ito po ay condonation of payment of amortization fees by the ARBs. At nagpapasalamat kami sa Land Bank of the Philippines, Department of Finance, Department of Budget and Management, kay Senate President at sa mga senador, at ang nag-shepherd po sa Senate ng bill na ito ay walang iba kung hindi si Senator Cynthia Villar. At ang inyo pong kapatid, Senator Amy Marcos. Nagpapasalamat din po kami sa lahat ng mga magiting na congressman. Kung hindi ako nagkakamali, wala hong kumontra sa bill na ito sa House of Representatives. At special mention po dito sa kaibigan natin, ang ating kaibigan na Bicolano, si Congressman Joey Salceda, sa kanya pong pag-shepherd nitong bill na ito. At ganoon din po si Congressman Sol Chungalaw. Nandito yan. At lahat ng mga principal authors. Of course, kahit wala ho rito, si Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ngayon, Mr. President, yung tanong ninyo sa akin noon na kaya ba natin, kaya nating pansinin, pabayaan na ho natin sila ang humusga dito po sa ating nagawa. Naniniwala po kami na isang malaking karangalan para sa inyo na taglay nyo ang pangalan ng inyong yumaong ama, President Ferdinand Edralin Marcos Sr. Ngunit,
dumating na ho ang panahon. Ako'y nakakasigurado, walang tututol. Naniniwala na kami. Now, Mr. President, we can say that in your first year as President of the Republic, you have done a lot for our country, and therefore now you deserve your own place under the sun. Mabuhay kayo, Mr. President. Mabuhay lahat ng ating mga agrarian reform beneficiaries. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas. God bless all of you. Thank you. Thank you, Secretary Estrella. At this juncture, may we request Executive Secretary Lucas Bersamin to introduce our keynote speaker. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming salamat sa ating Executive Secretary, Lucas Bersamin. Please take your seat. Ating namumuno ng ating Senado, ating Upper House, Senate President Mig Zubiri, at lahat ng miyembro ng Senado na nandito ngayong umaga na ito, dito sa napakahalaga at makahulugan na okasyon. The Agrarian Reform Secretary, who we have just heard from, Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella, ay parang gusto ko sabihin si Lolo Condring pagka nakita ko yung Agrarian Reform. But you are holding up the tradition that our forefathers put and began before us. The late Speaker of the House of Representatives, I mean, he's just late. He's still okay. He's still alive. Speaker Martin Romualdez and our the members of the House of Representatives, without whose important support we could not have done any of this. The members of the cabinet here present, I think we will notice that halos kumpleto ang kabinete ngayong araw na ito dahil talaga ay napakahalaga nitong ating ginagawa ngayong umagang ito. My fellow workers in government, ladies and gentlemen, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa kaunahan kong first na State of the Nation address ay nasabi ko, the Filipino people, ay sinasabi ko sa ating at ipinangako ko sa ating mga kababayan na itutuloy ang Agrarian Reform Program. I am here today to build on that promise because our beneficiaries deserve nothing less. Ituloy natin ang reformang agraryo, hindi lamang sa pamimigay ng lupa at sa mga magsasakang hanggang ngayon ay wala pa ring lupa, kung hindi upang tuluyan na sila'y palayain mula sa pagkakautang na pumipigil sa kanilang ganap na pagmamayari sa lupang bigay sa kanila ng pamahalaan. Sa ilalim ng mga batas agraryo, ang bawat magsasaka ay may utang na katumbas ng halaga ng lupang binigay sa kanila. Kailangan nilang bayaran ito sa loob ng hindi hihigit ng 30 taon. Dagdag ang 6% interest bago tuluyang maging kanila ang lupa. Panahon na para makalaya sila sa pagkakautang na ito. This is why, on September 13, 2022, I signed the Executive Order Number 4, imposing a 1-year moratorium on the payment of amortization on agrarian debt by our beneficiaries. Yet I know
that the government can and must do more to alleviate the plight of our agrarian reform beneficiaries. I thank both houses of the legislative branch for heeding the call for social justice for our farmers by swiftly enacting the new Agrarian Emancipation Act, which I will sign into law today. I thank all of those who have been part of this effort. It is something that we have been attempting to achieve for a very long time. Nung pumasok po ako at binati ko ang aking ate na si Senator Amy, ay kako sa kanya, ikaw talaga yung original author. Mula nung nagsimula siya bilang senador, ay pinaglalaban na niya ito. At magpapasalamat kami kay Senator Cynthia na talagang nakikita natin ay nasa puso niya ang kalagayan ng ating mga magsasaka, lahat ng buong agrikultura. At siya ay pinaglaban naman niya, pinag-sponsor naman niya sa Senado. At ganun din sa ating mga magigiting na congressman na ay hindi tumutol at ay kinilala at nakita kaagad ang gano'ng kaimportante itong ating ginagawa at gano'ng kahuli na tayo sa panahon. Marami na po tayong inantay na ilang administrasyon at hindi pa natin nagawa ito. Kaya't napakalaking karangalan para sa akin at tumayo ngayon sa harap ninyo at masabi na ito'y gagawin na nating batas at napagbigyan na natin at ipinaglaya natin ang ating mga magsasaka at agrarian reform beneficiaries sa kanilang pagkalubog sa utang. This law condones all unpaid amortizations, including interest and surcharges for awarded lands. A total of 610,054 agrarian reform beneficiaries will benefit from this new Agrarian Emancipation Act. Ngayon, ang sinasabi ang mawawala sa pamahalaan ay 57.65 billion. Yan lang, alam niyo naman po, yung pagbayad na yan ay nasa papel lang yan. Ang katotohanan talaga, pwede natin nang tawagin na dormant receivable ito. Dahil alam naman namin, walang kakayahan ang mga magsasaka na bayaran itong napakalaking utang na ito. Kaya't napakatama naman na napunta sa pamahalaan. At kami naman, yan ang trabaho ng pamahalaan upang suportahan kayo, upang pagandahin ang ating agrikultura, upang bigyan kayo ng pagkakataon. At upang masabi natin na ginagawa natin lahat, upang maipakain natin lahat ng ating mga mamamayan. The government will also assume the obligation of our beneficiaries for the payment of just compensation to landowners under the voluntary land transfer or direct payment schemes for the benefit of 10,201 ARBs, with a total payable of 206 million pesos. Sa ngalan ng ating mga magsasaka at ng sambayan ng Pilipino, taos puso akong nagpapasalamat sa Kongreso at sa Senado sa agarang pagpanday ng batas na ito. Ikinararangal ko na pirmahan ng batas na ito upang tuluyan ng makalaya sa pagkakautang ang ating mga magsasaka mula sa araw na ito. However, I believe that genuine agrarian emancipation requires more than just the distribution of land. If there was a very important lesson that Lolo Condring, Estrella, and my father, then the president, learned was that the handing of titles to our agrarian reform beneficiaries is but the first step. Free land distribution must go hand in hand with broadening the provision of credit facilities and support services in the form of farm inputs, equipment, and facilities to our farmers, as well as the construction of more farm-to-market roads. These efforts will yield more sustainable farms and higher incomes for our farmers. As President, I assure you, we will never stop providing our farmers with the support that they need to help make their farms more productive, while also improving their lives and that of their families.
Kung iibayuhin natin ang pagpapaunlad sa ating mga sakahan, dapat din natin lalong paunlarin ang pamumuhay ng ating mga magsasaka at ng kanilang mga mahal sa buhay. So let us expedite the individual titling of lands covered by collective CLOAS to secure the agrarian rights of our farmers. Isa yan ang inuna namin ni Secretary Conrad at sinabi namin ay siguro ang para makapag-issue na tayo ng titulo ay kailangan yung consolidated CLOA ay mabigyan na, paghati-hati na para alam ng beneficiary kung saan yung lupa niya at maisasaka na niya. Kaya yan ang inuna namin at maganda naman sa aking palagay ang naging performance ng Department of Agrarian Reform sa pagbigay at pagbuo ng sistema upang maayos na natin yung consolidated CLOAS at maari nang magsaka ang ating mga beneficiary. We will also enhance the efficiency of agrarian case resolution systems for faster outcomes. We need to revitalize the agricultural sector. And so we endeavor to attract and train new generations of young farmers who will become the driving force behind a modernized and profitable agriculture sector that fuels sustainable rural development. With unity and with diligence, we will address these concerns and make agrarian emancipation a tangible reality for our hardworking farmers. It is time to give our farmers the recognition that they deserve as the providers of our nation's sustenance, the providers of life to all of Filipinos. Panahon na upang ang ating mga magsasaka na silang nagpapakahirap araw-araw upang lagyan ng pagkain ang mga hapagkainan ng ating mga tahanan ay mabigyan ng atensyon at pagpupugay na akma sa kanilang kontribusyon sa ating bayan. Inihimok ko rin ang ating mga agrarian reform beneficiaries na patuloy na alagaan at payabungin ang ating mga sakahan. Tutulungan at susuportahan namin kayo sa inyong bawat hakbang upang kayo ay umunlad, magtagumpay at makatulong sa pagbibigay ng sapat at masustansyang pagkain sa ating mga mamamayan. Let us work together to realize this dream, our dream, as it was my father's dream, to give every Filipino farmer and his or her family a life beyond mere survival, a life free from want, from hunger, or fear of the future, a life of dignity, abundance, and prosperity. Mabuhay ang ating mga agrarian reform beneficiaries, mabuhay ang magsasakang Pilipino. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, President Ferdinand R. Marcos Jr. It is now time to witness the ceremonial signing of the new Agrarian Emancipation Act. To join the President on stage, may we have Senate President Juan Miguel Zubiri, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Senator Cynthia Villar, Senator Amy R. Marcos, Representative Solomon Chungalao, Representative Jose Salceda, Executive Secretary Lucas Bersamin, Special Assistant to the President Antonio Lagdameo, Secretary Conrado Estrella III, Secretary Benjamin Jokno, and Presidential Advisor on Legislative Affairs Mark Yandro Mendoza. Once again, it is now time to witness the ceremonial signing of the new Agrarian Emancipation Act. Upon the President's signature, the reconciled version of House Bill number 6336
and Senate Bill 1850 shall now become known as Republic Act number 11953, entitled An Act Emancipating Agrarian Reform Beneficiaries, or ARBs, from financial burden by condoning all principal loans, unpaid amortizations and interests, and accepting payment of estate tax on agricultural land awarded under the Comprehensive Agrarian Reform Program. The law seeks to emancipate agrarian reform beneficiaries from the burden of the land they till by condoning all unpaid amortizations and interests in connection with the loans they secured under the Comprehensive Agrarian Reform Program. Thank you, Mr. President. At this point, the President will now grant a photo opportunity. For first batch, may we ask our distinguished men and women to remain on stage for the photo opportunity, to be joined by the principal sponsors of the bill. Once again, may we ask the other principal sponsors of the bill to join the President. Thank you. May we have the other members of the Senate to please be on standby for batch 2. Thank you. May we now have our next group. Members of the Senate, please proceed on stage. Thank you. Our members of the House of Representatives, please stand by. So for this group, we will have the members of the Senate. Thank you. Yung mga maro daw po sa bleachers, ang ipamahagi nyo na daw po yung titles. We now have our next group from the House of Representatives. Sige,
Please be on standby, our officials from the Department of Agrarian Reforms. Thank you. Maaari po munang umupo yung mga nabigyan na po ng Yes, titulo maupo habang muna. hinihintay natin po yung iba na makatanggap ng kanilang mga titulo. Mag-ipon-ipon muna tayo ng energy para mamaya pag bigkas natin ng BBM, malakas ha. Our members of the House of Representatives. Iwawagayway din natin yan mamaya. Ano ba gusto mo? Up next, we will have our officials from the Department of Agrarian Reforms on standby. Thank you so much. The members of the House of Representatives, please exit to your right, on the right side of the stage. Pagkatapos po ninyong matanggap ang inyong titulo, kung maaari po umupo muna para makita din namin kung sino pa po yung hindi pa po Yes. nakakatanggap. I think, Grace, masayang-masaya na ang ating mga magsasakang Bicolano. Dapat lang, John Yes. Lee, dahil ito ay may simbolo na kung saan sila na po ang may-ari ng lupa na kanilang pinaghirapan. Yan ay ang tinatawag nyong proof of ownership nyo na. Yes Ang po. titulo ng lupa na nasa inyo. Pero para, John Lee, wala akong nakikitang nakangiti. Masaya yan. Parang for naubusan sure. na naman sila ng enerhiya. Masaya po ba kayo? Ayan! Kulang pa ang energy. Masaya, Masaya po ba kayo? Yan! Yan! Practice ulit ha! Masaya po ba? Sa parting ito, nais po naming tawagin si Mr. Salvador Solmiano Jr. para i-receive ang natatanging titulo. Si RD o Regional Director Reuben Theodore Sindak mismo ang mag-aabot sa kanya ng titulo. With Vice Governor and Ardo Miles Britannico together with Arda Rodrigo Rialovic and Regional Director Milia of DENR 5 Photos taken, kindly together with Parpo turn to your seat. Renato Biquilio. Hello. Tahimik muna music. Ito ay isang makasaysayang araw, Ginoong Solmiano. Kayo po'y tumayo po rito. Ginoong Salvador Solmiano Jr., sa makasaysayang araw na ito, na pinirmahan din ang New Agrarian Emancipation Act, at sa pamamagitan ng aming kagalang-galang na kalihim ng DAR, si kagalang-galang Conrado M. Estrella III, ipinaaabot ng pinakamamahal nating Pangulo, Ferdinand Bongbong Romualdez Jr., ang lupang sakahan na pinangako niya sa iyo. Naway ito'y pag-ibayuhon po ninyo. Bigyan po natin si Mr. Salvador Solmiano Jr. ng isang malakas na palakpakan. Congratulations, sir.
Ayan. So maraming salamat po sa ating Pangulong BBM at Kalihim Conrado M. Estrella III, together with our Regional Director Ruben Chudor Sindak, sa pamamahagi ng titulo na naibigay sa inyo ngayong araw. Maraming salamat po sa inyo, sir. Ngayon naman po, hihingin natin, sir, ng speech. Sir, magi-speech ka, sir. Bilang ano po, special po ang pagbibigay sa iyo ng titulo. Palakpakan po natin once again si Mr. Salvador Solmiano Jr. para sa kanyang acceptance speech. Maraynaga po sa ating mga panauhin po. Magpapakilala po ako. Ako po si Salvador Solmiano Jr. Isa pong maliit na magsasaka ng Barangay Tambangan, Telegrapo, San Jose, Camarines Sur. Sa mga kagagalang-galang na panauhin, pandangal, mga bumubuo ng pamunuan ng kagawaran ng reformang pansakahan. Sa pangunguna ng Butihin R.D. Sindak, sa kapwa ko magsasaka, sa lahat ng naririto, isang magandang pagpapalang araw po sa ating lahat. Sa ngalan ng aking mga kasamahan at kapwa ko tagapangalaga ng lupang sakahan, maluhod po kung tinatanggap ang aking titulo na siyang katibayan ng lupang aking minamahal at pinaglalaanan ng aking lakas, pagod at hirap ay matatawag ko ng sarili sa ngayon. Para sa amin, ang certificate ito ay hindi lamang sumusimbolo ng pagmamayari pagkos ng dasal na tinugon ng pangarap na natupad ng buhay na binago ng bagong pag-asa at pangako ng magandang masaganang bukas para sa aming pamilya, para sa bayan. Kung kaya labis at taos-puso akong pasasalamat sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gayon paman, ki Secretary Estrella, ki DR Sindak, Engineer Renato Bikelio, OIC Parco To, Engineer Rodel C. Martires, Parpo 1, Lando Adones, at saka si Marpo Jima si Bilaro. Salamat po ma'am, salamat po sa inyo lahat. Kung kaya labis at taos-puso akong nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, at nabigyan po ako ng pag-asa na makausap siya kahit po maliit lang po akong magsasaka. Doon ko po naipaliwanag sa kanya ang saloobin ng isang magsasaka. Ang lupa na inyong ibinigay ay isang regalo ng aking pagkaingatan, pagyayamanin sa abot ng aking makakaya
sa tulong ng pamilya at buong may kapal. Mabuhay si PBBM. Mabuhay si Secretary Estrella. Mabuhay si RD Sindak. Mabuhay ang mga magsasaka. Mabuhay ang Pilipino! Salamat po. Maraming salamat muli, Mr. Salvador Solmiano Jr. Tagus sa puso ang acceptance Naramdaman ko speech yun, Chandri. ni Sir Salvador. Sir, yung title mo, sir. Ayan. Ngayon naman, tawagan natin ang representative ng ARBs from Camp DAR Sur 1. Camarines Sur 1. Walang iba. Tawagan natin si Miss Eileen Maria R. Davis. Good morning po sa Tuyaga, boss. Ako nga po pala si Selene Maria Rosilada Pamarang Davis, nakatira sa Cambaligyo, Libmanan, Camarines Sur. Magandang umaga po sa Tuyaga, boss. At saka nagpapasalamat po ako kay Pangulong Bongbong Marcos. At sa lahat po nga dito ngayon, maraming salamat at good morning po sa to. Nagpapasalamat po ako dahil nagkaroon po tayo ng sariling titulo at mga lupain na para sa ating pamilyang mapagkukunan ng ikakabuhay ng ating buong pamilya. Pansamantala po natin puputulin ang kanyang, hindi, konti lang po, huwag kayo lalayo, para mapanood nyo po ang nangyayari po dyan ngayon sa inyong mga screen na nakikita, ang reenactment ng makasaysayang larawan ni Pangulong Marcos Sr. at si Conrado Estrella Sr. at ngayon si Pangulong Bongbong Marcos Jr. at aming kalihim Conrado Estrella III. Palakpakan po natin sila. Ayan po. Everyone to please remain on your respective places until the President has left the venue. Thank you. Palakpakan po tayo lahat. Isang malaki kong pagpaumanhin, Ma'am Awi. Nag-giveaway lang po tayo doon. Again, we would like to request everyone to please remain on your places. Ngayon po, until the President sa pagkabutihang loob ni Ma'am, pwede mo natin ituloy ang inyong talumpati. Salamat po. Salamat po, sir. Pasensya na po, naputo lang sa tuyang maiksing talumpati. Pasensya na po. Ako nga po pala nagpapasalamat sa buong kawani ng DAR na nagkaroon kami ng sariling lupa at nagkaroon ng titulo ang sa aming mga lupain para po sa aming pamilya na mayroon po silang mapagkukunan ng kanilang ikabubuhay. Maraming salamat po sa buong kawani ng government officials at saka kay Pangulong Bongbong Marcos at saka kay Secretary Estrella, RD Sindak, sa buong Pilipino. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Hindi ko po alam po ano sabihin ko. Ang masasabi ko lang po, maraming salamat sa government ng buong Pilipinas, kay Pangulong Marcos at sa DAR. Maraming salamat po. Muli, maraming salamat din po sa inyo, Ma'am Selene Marie Davis. Yes. Siya po ang representante ng Camarines Sur 1 Agrarian Reform Beneficiaries na ngayong araw ay natanggap na rin ang kanyang hinihintay na titulo. So at this point, habang pumupunta po ang ating presidente from Kalayaan Hall to hindi pa. From Cordillera yan. So ngayon, most probably, naglalakad ng ating mahal na Pangulo papunta sa Heroes Hall, kung saan magdi-distribute din siya mismo ng titles ng mga magsasaka.
Mamaya po isa-isa na namang tatawagin ang mga rehiyon, kaya magsipaghanda po ulit tayo at with energy, iwawagayway natin ang ating mga natanggap na titulo. Deputy Registrar. And we acknowledge also the presence of every municipal assessors from different municipalities of Camarines Sur. Palakpakan po natin sila. And so ngayon po, habang inaantay na lang natin, we stand by sa pagpunta ng ating mahal na Pangulo sa Heroes Hall. And then we will chant the BBM chant kanina. So maliwanag po iyon sa atin. Kaway kayo, dali. Ayan. Mamaya itataas nyo rin yung mga titulo nyo para makita natin lahat. Okay? Pinapakita ang kada region. Be ready. Be ready po tayo. Pinapakita po ang kada region. Itataas natin yung mga titulo natin, ha? Practice po, practice. 1, 2, 3! Yay! Huwag kayo bay! Ayan! Yan, ganyan, ha? Ang gandang tingnan na talagang sa ngayon, hawak nyo na ang inyong mga titulo. Yes. Bonus pa yung yung Agrarian Emancipation Act na napirmahan na ng ating mahal na Pangulo. Ayan po, umiikot. Ayan, o sige, tatayo po tayong lahat in preparation. Tayo po tayong lahat. Region 4 na yan. Sambayanan na kayo ay natutuwa na sa araw na Ayan, ito. ay hindi pa. Ibang region. Ganda. Seremonyal na paggawad ng titulo ng lupa sa mga benepisyaryo ng reformang pansakahan. Maupo muna tayong ng ating lahat. Pangulo, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., katuwang ang kalihim ng kagawaran ng reformang pansakahan, Conrado Estrella III. Mula sa Nueva Ecija, Binibining Catalina Bernabe Corpus. Mula sa Bulacan, Ginoong Napoleon Tobias. Mula sa Pampanga, Ginoong Romeo Gulapa. Sige pa yan! Okay, thank you so Thank much. you so much. Mula sa Batangas, Ginoong Apollonario Makatangay. Mula sa Laguna, Binibining Fauta Novero bilang kinatawan ni Binibining Marciana T. Laluz.
Mula sa Quezon, Ginoong Epifanio Villegas. At mula sa Cavite, Binibining Brigada Rogador. Sa pagkakataong ito, inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo para sa ating larawan kasama ang lahat ng benepisyaryo ng Reformang Pansakahan na narito ngayon. At ngayon naman po ay inaanyayahan ang lahat ng mga bisita na tumayo at tumarap sa entablado para sa isang group selfie kasama ang ating mahal na Pangulo. Hindi ba tapakan to? Buwa kayo ibang upuan, meron buwa kayo ibang upuan. Bilog na. Okay, pakitaas mo. Okay, 1, 2, 3. Bye! Dito po tingin sa taas. Okay po, thank you. Ito po ay magiging simultaneous na gagawin. At maraming salamat po, mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at congratulations sa ating mga benepisyaryo. Maaari na po tayong bumalik sa ating upuan. Sa chairs lang, yung di magtatanong sa upuan. Sa harap kasi siya. So babalik kami doon. Maaari po muna tayong magsibalik sa ating mga kinauupuan. Maraming salamat po. Muli, congratulations sa ating mga benepisyaryo. Maraming salamat po at maaari na po tayong bumalik sa ating kinauupuan. Bukod sa mga benepisyaryo na nakatanggap ngayon, ay ina-acknowledge din natin ang mga benepisyaryo sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Ayun si Oo, talaga No, important. Muli, inaanyayahan po ang lahat na bumalik na sa ating kinauupuan. Sa puntong ito, magpapaunlak ang ating Pangulo kasama sina Kalihim Conrado Estrella ng Kagawaran ng Reformang Pansakahan at Executive Secretary Lucas P. Bersamin ng panayam mula sa ating mga kaibigan sa media.
Si Binibining Daphne Osenya Paes ng Presidential Communications Office ang magsisilbing tagapamagitan. Good morning, ladies and gentlemen. Magandang umaga po sa inyong lahat. We have just witnessed the historic signing of the new Agrarian Emancipation Act, and now we shall proceed with the press briefing with His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr., Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III, and Executive Secretary Lucas Bersamin. And we will start with Chona Yu of Radyo Enquirer. Sir, good morning. Ayan. Good morning. Sir, this is a milestone legislation as this is one of your commitments in your SONA last year. How important is this to farmers? We cannot overstate the importance of what we have done today, not only for the agrarian reform beneficiaries who have been waiting for some relief for a very, very long time. We have been talking about this for a decade, and that everyone seemed to agree that it was time for us to look very closely on the financial situation, not of the banks, not of the financing institutions, but of our farmers. And so it has been the general consensus that there is no reason for us to continue to chase the unpaid loans, the unpaid benefits that have ballooned over the many years. And so to wipe the slate clean and for our agrarian reform beneficiaries, there are two parts to this. Number one was the resolution of the actual titling of the so-called consolidated CLOAs. Having started to undertake that process, we then were able now to perfect the titles for our agrarian reform beneficiaries. But what would that do if bibigyan nga natin sila ng lupa, bibigyan natin sila ng tulong, nakalubog pa naman sa utang? Kaya hindi makakaahon yan, hindi na sila makabawi. Kaya let's give, after all, this is so important to our economy, it is so important to our survival as a country, that the agricultural sector is strong and that the agricultural sector is an important part. And that's what this does, because now we are recognizing and bringing into the whole system of our economy our agrarian reform beneficiaries, giving them not only a livelihood, giving their families hope for the future, but also the support that we in government and the rest of the country need for their agricultural hard work. Thank you, Mr. Thank you. President. Next, we have Alan Francisco of PTV4. Hi, Mr. President and gentlemen. Yeah, sir, may mga nakausap na po ako kanina ng mga beneficiaryo from Region 3 and Region 4A. Hindi maitago po yung kanilang saya dahil after ilang dekada raw at least hawak na nila yung mismong title nila. Oo, sir, may tuturing I guess na malaking bagay yung condonation sa mga agrarian lands. So, ang sinasabi nila sir kanina, masaya sila. Your message sir para sa mga beneficiaryo. Well, yun na nga ang ating, kaya natin ginawa ito. At maidagdag ko na hindi lamang naman ang pagbigay ng titulo ang ating ginawa. Hindi lamang yung pagkondon o pagbura ng kanilang utang sa pamahalaan, sa mga bangko. Kung hindi, ay gumagawa tayo ng malawak na programa para tuluyang susuportahan ang ating mga magsasaka. Hindi lamang nagbigay ng titulo, hindi lamang nag-condone ng kanilang utang, kung hindi,
Nandiyan pa rin ang agrarian reform upang tulungan ngayon sila na makatayo. At masasabi natin, may kaya na silang para patakbuhin ang kanilang hanap buhay at naipapakain nila yung kanilang mga pamilya at bukod pa doon ay nakakaroon pa ng pag-asa para sa kinabukasan. Yan ang tunay na kahulugan nitong ating ginawa ngayong araw na ito. Kaya kung makita ninyo, lahat ng mga matagal nang tinatrabaho ito ay napakalapad ng mga ngiti. At yung iba sa amin, hindi na sumasayad yung paa sa lupa dahil sa tuwa. Thank you, sir. Thank you. Next, we have Alvin Baltasar, Radio Pilipinas. Magandang umaga po, Mr. President, at congratulations po, pati doon sa ating mga beneficiaries. My question, sir, is how will this law enhance the overall trust of the DA for food security? Well, those very simple. Kung titignan natin, yung mga lupa na hindi pa naisaka dahil nga sa mga problemang hinaharap ng mga beneficiaries, yun na nga yung consolidated CLOA na hindi pa na subdivide, hindi pa na partition, tapos ito pa nga yung utang, ay palagay ko at tuluyang tulong ng ating mga DA at saka siyempre agrarian reform sa kanilang pangangailangan, ay magkakaroon tayo ng mga lupain na hindi natin nagamit. Ilang hektarya ang pinag-uusapan dito? Napakarami. At least 1 million. Ang lupa, na halimbawa, lagay na lang natin sa bigas, sa palay. Ang more or less, ang nakatanim sa palay is 5 million hectares. Pero yung 5 million hectares, ibig sabihin kasama na rin yung second cropping, kasama na yung third cropping. Kaya more or less 2.5 million. The agriculturist, the Senate President will correct me if I'm wrong, but more or less is 2.5 million na sinasaka para sa palay. Ngayon, kung magkakadagdag ng almost 1 million na hektarya, malaking bagay yun sa ating produksyon. Kaya kasama ito sa ating pinoprograma ng Department of Agriculture para pagandahin ang ating produksyon, pababain ang cost of production para naman masasabi natin sapat ang supply ng bigas para sa ating mga mamamayan sa buong taon. Yun ang ating pinapangarap at yun ang ating linalayunin upang masabi natin ligtas na tayo sa mga pangyayari sa iba't ibang bansa na sinisira minsan nagbibigay ng masamang epekto sa ating ekonomiya. Napakalaking bagay nito. Just think, it's 2.5 million hectares more or less planted to rice. Now it will be 3.5 million planted to rice. Wala pa doon yung second cropping, wala pa doon yung third cropping. Maraming salamat po. Thank you. We have a question for Secretary Estrella from Rex Remitio of CNN Philippines. Mr. President, Executive Secretary, Secretary Estrella, magandang umaga. Good morning. Magandang umaga po. Ayun, for SEC, clarify ko lang. So since 57 billion yung mabuburang utang, yung number nung mga farmers na magbe-benefit dito sa kabuuan, clarify ko lang kung nasa ilan sila. Napakarami po. Kasi po, nagkaroon ng konting kaguluhan kanina, mukhang nahulog yung kodiko ko kanina. Ngunit napakarami ang makikinabang dito. Mahigit sa ilang daang libo ang makikinabang dito sa condonation na to. Siguro mga more than 600,000. And since sila na yung may-ari nung lupa, 'di ba? Ganap ng may-ari sila. Hindi ba 'to magreresulta sa parang malawakang pagbebenta ng lupa dahil sa kanila na yung lupa? I don't think so. Kasi unti-unti na namin na pinapayuhan ang ating mga agrarian reform beneficiaries na ayon sa batas, meron kailangan pag naiabot sa kanila ang kanilang titulo, kailangan maghintay sila ng 10 taon bago nila maibenta ang lupa sa iba. Sapagkat pag nalaman po ng agrarian reform na
kanilang ibinenta ang lupa nila na hindi pa lumalampas ang 10 taon, babawiin po ng pamahalaan at ibibigay natin sa ibang beneficiary ang lupa po. Kaya palagay ko ho, basta may information campaign lang na malaman ng ating mga magsasaka, hindi ho magkakaroon ng malawakang bentahan ng lupa. At hindi lang ho yun. Yes, sir. Siyempre, ito hong pamahalaan na ito, nakaumang ang isang katutak na support services na ibibigay sa kanila. Nakatulad ng ginawa po ng ama ng ating Pangulo at ng lolo ko po nung panahon nila. Dadagdag ko lang, ang nagiging dahilan kung bakit ang nabibigyan ng titulo ay ipinagbibili kaagad yung lupa nila ay dahil wala silang pambayad ng inputs, hindi sila makautang, wala silang pagkukuhanan ng binhi, wala silang pagkukuhanan ng fertilizer, ng pesticide, wala silang pambili. Kaya't wala naman silang magagawa. Kaya't yung dati yung mga nasubukan nung una ay pinag-aralan nito ng mabuti at nakita natin yung naging karanasan ng mga ibang bansa. At nakita nga namin, pagka basta titulo lang ang binigay mo at wala nang ibang suporta, mangyayari talaga, wala naman, hindi naman nila maisaka, mangungutang na naman sila doon sa yung dating may-ari. Tapos di makabayad, tapos na corner na naman, pinapakyaw na naman yung kanilang produkto, etc. etc. Kaya naman, yung nagiging sitwasyon ng ating mga beneficiary ay pagbili na lang natin para at least may pera tayo sa bulsa. Ngayon, kaya't sinama maliwanag at binibigyan ng halaga ang patuloy na suporta upang magkaroon ng pautang para sa ating mga beneficiary, upang may technical support. Meron tayong binibigay na pagkukuhanan ng binhi, pagkukuhanan ng mura-mura na fertilizer. Lahat yan ay ating ginagawa para maging matagumpay naman ang kanilang pagsaka ng kanilang bagong natituluhan lipa. Jonah Yu, Radio Inquirer. Sir, follow-up lang. Isn't the law unfair para sa ibang mga magsasaka na nagbayad na and here comes the condonation program? Yes, I know the answer. Ako nang sasagot siguro dyan. Palagay ko hindi naman magiging unfair sapagkat meron ding inilalaan ang pamahalaan ng ating mahal na Pangulo, ang administrasyon ng ating mahal na Pangulo para sa mga prompt payers, yung mga maagap na magbayad. Katulad ng mas maraming support services, natural lang ang ibibigay natin sa kanila. At saka, ito ay hindi naman unfair sapagkat yung mga nakabayad nung araw at yung mga hindi nakakabayad ngayon, iba naman ang sitwasyon nung araw at ngayon. Nung araw, mas madali magbayad ang ating magsasaka dahil kumikita sila. Ngayon, marami mga nangyari na developments dito sa ating bansa at sa buong mundo. Katulad halimbawa, nagmahalan ang mga farm machineries, equipments, and other inputs sa buong mundo ito. Kaya humirap ang buhay ng ating mga magsasaka. Nagkaroon pa ng pandemic, nagkaroon pa ng distribution, ngunit hindi natin siguro masisi sila dahil gusto lang nilang i-accelerate ang pagdidistribute ng Certificate of Land Ownership Awards, kaya nag-distribute sila ng collective CLOAS na wala namang parcelization. Ang ibig sabihin nun, parcelization is yun doon sa isang titulo halimbawa na for 200 hectares, nakalagay doon lahat ng may-ari. Siguro mga 200 din ang may-ari doon, ngunit hindi sinabi, Juan, dito ka sa paanan ng bundok. Pedro, dito ka sa tabi ng ilog. Walang ganon, walang nangyaring parcelization. Kaya nagpapasalamat kami sa World Bank dahil tumutulong sila dito sa parcelization natin. Yun din, nagkaroon ng confusion at hindi rin na-update ang payment of amortization fees. Lahat yan pinagsama-sama, mahirap na mangolekta. Mas magiging magastos pa sa pamahalaan ang mangolekta kaysa ang ibigay na lang natin na libre ang lupa. Yan. Kaya hindi naman unfair. Makikinabang naman silang lahat. Salamat po.
Alan Francisco again of PTV4. Hi, Sec Estrella. This is a question for you po. No? I understand that ang tagal nito bago nabigay yung titulo sa ating mga kababayan. Can you just cite some challenges that your department has encountered before this historical event? Marami hong naging problema. Ngunit ang masasabi ko ho, nagutos ang ating mahal na Pangulo. Bakit ba kokolektahin pa natin yan? Utang na yan, sabi ng ating mahal na Pangulo. Ibigay na lang natin libre yan. Total, marami nang nangyari, marami nang nakaraan na katulad nung sinabi ko ho kanina. Ang dami ng mga developments na nagpahirap sa atin mga magsasaka. Ngunit, tama yun, maraming challenges. Maraming mga kumukontra nung una na hindi daw natin kaya. Ngunit, ito po ay instruction ng ating mahal na Pangulo at natutuwa po kami dahil ang ating Speaker, Martin Romualdez, at ang ating Senate President, Mick Zubiri, at ang mga author po, si Senator Amy, si Senator Cynthia Villar, si Congressman Joey Salceda, at lahat ng mga congressmen at senators, at pati ho lahat ng mga kabinete, membro ng kabinete, ay sumuporta po dito sa tinatawag natin na Happy Bill. Ngayon ho, Happy Law. Ngayon na po ito dahil napirmahan na ng ating Pangulo. Thank you, sir. Alvin Baltasar, Radio Pilipinas. My question is for Secretary Estrella. Secretary Estrella, good morning po. Good morning po. Si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos at saka yung lolo niyo po, si dating Minister of Department of Agrarian Reform. Ang nasa likod po ng enactment of first Agrarian Reform Laws, at ito po yung the Code of Agrarian Reform and PD 27. Anong significance po, Secretary, ng napirmahan ngayong batas sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos at sa inyong pamamahala sa DAR ngayon? I'm sorry, hindi namin masyadong maintindihan. Can you repeat the question, please? Ano pong significance, what is the law significance to the administration of Ferdinand Marcos Jr. and with you at the helm of DAR? Ang ibig ninyong sabihin siguro, ano ba ang significance ng ginawa ng aming mga ninuno noon at ano naman ang significance kumpara dito sa ginawa namin ngayon. Opo. At alam ninyo, yung tanong ninyong yan ay kung sasagutin ko ng kumpleto yan, ay aabutin tayo hanggang bukas ng hapon. Sabihin na lang natin, sabihin na lang natin na dapat ang pananaw natin dito sa ating ginawa na batas ngayon, napirmahan na batas na ngayong araw, ay pinapagpatuloy lang natin ang proseso na sinimulan ng aking ama ni aming Lolo Condring Estrella nung siya ay nasa Agrarian Reform. At ito naman talaga ang magiging ang inaabot ng kanilang programa. Yun lamang ay nabago at hindi na nasunod yung mga prinsipyo na una nilang ginagamit upang makapagbigay ng lupa sa ating Agrarian Reform beneficiary. Ngayon, ibinabalik natin ngayon doon sa dating prinsipyo na dapat, yun na nga, bigyan natin, yung mga nagsasaka na sinasaka nila ang mga lupa na hindi nila pag-aari, pero sinasaka na nila ng napakatagal. Mga apo na ang nagsasaka, ng mga grandchildren na ang nagsasaka, hindi pa rin kanila yung lupa. Yun ang ating target na sektor. At ngayon, yun na nga, yun ang kahulugan nitong ating ginawa na ito ay pinapapatuloy lang naman natin ang mga nasimulan. At sa aking palagay, napakalaking hakbang ito. Kaya kami nga ay ipinagmamalaki namin lahat ng naging kasama, lahat ng tumulong, yung World Bank, yung ating mga bangko,
yung ating sa pamahalaan, lahat sa agrarian reform, hindi at lahat ng mga ating mga legislator na nakita kaagad na napakahalaga at napaka-importante na ipasa kaagad itong batas na ito. Kaya sa kanilang lahat ay magpapasalamat kami dahil nga kahit hindi ka eksperto, tawagin natin sa agrarian reform, madaling maunawaan na tama itong ginawa natin at naipatuloy natin ang nasimulan nung aking ama at nung ni Lolo Condring Estrella nung siya ay agrarian reform. Salamat po. Thank you. Our next question is for Finance Secretary Jokno from Alvin Baltasar of Radio Pilipinas. Ano pong tanong ni Asik Batos? Alvin. Anong tanong? Ano pa ba siya? Secretary Jokno, magandang umaga po. The condoned loans amount to 57 billion pesos, and it will also pay the amount owed to beneficiaries directly to landowners under the VLT DPS in the amount of 26 million pesos. This comes at a time when the DOF recently raised concerns about the sustainability of the current pension system for uniformed personnel. The question is, what is the impact of this condonation to the government's revenue? Wala pong impacto sa fiscal picture ng gobyerno dahil naplano na po namin over the next 5 years kung ano yung deficit target natin, anong revenues. Hindi po kasama ito sa computation. So wala pong impacto sana. And it will benefit, as mentioned by the President, many agrarian reform beneficiaries. Pag nagtapatakbo pa kayo ng gobyerno, hindi lang po efficiency yung inyong iniisip, social justice din po kasama dyan. So this will fall under social justice. Will this affect, Secretary, doon sa ating fiscal situation? Hindi namin kasama yung pangungulekta nito. In fact, part of it will be condoned over time. At saka, so hindi kasama ito sa estimation ng revenues on the part of the government. Okay. Maraming salamat po, sir. Our final question is for the President from Ruth Carlos of Philippine News Agency. Good morning po, Mr. President. Ngayon po na napirmahan mo na po yung New Agrarian Emancipation Act. Ano po ang direktiba mo po kay SEC Estrella po to ensure the full implementation of and compliance with the law po? Well, we know what we were trying. This is what we have been trying to do. I think you can be assured that this is something we have been working on for sa unang SONA, nasabi ko na ito. So we have been working first on the moratorium and then eventually the law. So we are all, every part, that's why I was saying, every part of government, even our private sector partners, even the funding institutions are all as one here. And that is why it is important to us that we succeed, not only because, not just for bragging rights, but it's important to us to succeed because this is the development of a very crucial part of our economy, a very crucial part of our food security, and it is something that is absolutely necessary. So, magiging masigasig talaga ang aming pagpantay dito na matiyak na yung ating hangarin na tayo'y magkaroon, makadagdag tayo ng halos 1 milyong hektarya sa nasasakan na lupa dito sa Pilipinas, ay titiyakin namin na talagang mangyayari yan. Hindi lamang dahil nag-program tayo ngayon, hindi na namin pag-uusapan ito. Patuloy yan. Siyempre, magre-report ang agrarian reform, hindi lamang sa gabinete, kundi sa akin at sa ating mga beneficiary. Kung ano bang nangyari na. At kailangan na maipakita na patuloy ang suporta na binibigay ng agrarian reform. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Na kung nagawa na natin ito, nakapagbigay na tayo ng titulo,
at na-condone na natin ang utang, ay ang pinakamahalaga ngayon ay patuloy na suporta. Yun ang aming titiyakin, na yung suporta na yan ay hindi magbabago at buong kakayahan ng pamahalaan ay nasa likod sa pagsuporta at sa pagtiyak sa pagpatuloy na proyekto na programa na ito. Thank you po, sir. Thank you. Thank you very much. This ends our press briefing. Thank you. Maraming salamat. Thank you. Dito na po nagtatapos ang ating programa. Maraming salamat at congratulations sa lahat ng mga benepisyaryo ng Reformang Pansakahan. Muli, ang ating Pangulo, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Pakiusap na lamang po sa lahat na manatiling Mabuhay ang nakaupo. Pangulo! Nakaka- Mabuhay si Kalihim Estrella! Mabuhay ang magsasaka! Mabuhay ang Pilipino! Wagaybay natin! At palakpakan po sa ating lahat. Sigaw tayo ngayon. BBM! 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 And wala po munang aalis. Pagkatapos po ng pwede na po tayo maupo. Pagkatapos po, Grace, na mag-message ang ating ginagalangan na Regional Director, sa lahat po sa atin. Ano po? So wala pong gagalaw muna sa Wala kanila. po munang lalabas ng ating sports complex. At ngayon po sa puntong ito, malugod po naming tinatawagan ang aming butihing Regional Director Yes. from DAR Region 5 para sa kanyang word of thanks and closing remarks. Palakpakan po natin Regional Director Rioben Theodore Sindak. Okay, maraming salamat, John Ray at saka Grace. You have did a very excellent and outstanding job today. Diyos marahay na aga sa tuyang gabos. Hindi po ako Bicolano, yun na lang alam kong Bicol. Pero nakakaintindi po ako dahil ang agong ko taga Nagaman. So hanggang intindi lang, yun ang secret weapon ko. Kaya pag minumura ako ng mga tao ko sa DAR, naiintindihan ko pa. No, joke lang. Mas mahaba pa siguro yung babatiin ko kasi maiksi lang yung mensahe ko. Kaya ako'y paunlakan nyo na po. Dahil gusto ko naman talaga pasalamatan at kilalanin ng bawat isa hanggat kaya ng mga tao na bumuo at kung hindi dahil sa kanila ay hindi po magiging isang matagumpay na activity ang araw na to, ang makasaysayang araw na to. Gusto ko po siyempre unahin po ang ating mga sponsor, ang ating host province mula sa provincial government ng Kamsur, ang nagbigay sa amin ng taos-puso at very generous na suporta. Simulan po natin kay Congressman Luis Raymond L. Ray Villapuerte. Palakpakan po natin. Bagamat wala po sila dito, alam kong makakaabot po sa kanila itong ating taos-pusong pasasalamat at pasasalamat ng lahat ng ARBs for hosting us. Pagbibigay sa atin ng bubong na may aircon, di ba? Na may LED, napapanood po natin ngayon ang lahat ng mga pangyayari. Of course, walang iba din kundi kay Governor Vincenzo Renato Luigi Villapuerte, na siya naman ay kinatawan ng equally able Vice Governor Salvio Patrick Fortuno Jr. Nagpaalam na po sa akin si Vice Gov dahil meron na rin siyang ibang commitment. Hindi ko rin pwedeng palampasin na pasalamatan ang punong abala na gumalaw upang mangyari to, walang iba kundi si Miss Chi Bermeo Edmero, pinaka-head executive assistant ng ating butihing governor at congressman. Ang ating DNR Regional Executive Director, ang aking seatmate ngayon, si Mr. RED Francisco Milla Jr. Palakpakan po natin. Wag natin kakalimutan, siyempre, ang local chief executives are always supportive, especially sa DAR at sa mga MAROS. Nandito ang ilan sa kanila. Umpisahan natin kay Mayor George Benguan ng Pasacao.
Mayor. Okay. Andito rin si Mayor Jesse Camara ng Libmanan. Salamat po, Mayor Jesse. Meron ang ating mga allied agencies po, nandito din po. Bigyan po natin silang, pasalubungan natin sila ng isang mainit na palakpakan. Si Attorney Epifania Ruby Oida, LBP Head. Si Engineer Jesse Basco, LBP Head Agrarian Services and Admin Unit. Attorney Sidney Nebres. Ito naman ang ating mga RODs, ang mga Register of Deeds. Palakpakan po natin lahat ng Register of Deeds. Alam nyo, pag wala yung Register of Deeds, wala yung titulo, di ba? At iba sa kanila ay nandito, pinangungunan ni Attorney Sidney Nebres, ang ROD Canlegazpi City. Attorney Jason B. Roldan, Deputy Register of Deeds ng Kamsur. Ngayon po, nais ko dumako naman sa aking team, sa DAR Bicol Region Team, yung mga talagang kung hindi dahil sa kanila din, wala rin mangyayaring ganitong ka-successful event. Of course, ang aking kanan at kaliwang kamay, bahala na kung sino sa kanila doon. Si ARD Rod Realubit, palakpakan po natin. At si ARD Miles Britannico. At of course, nais ko pong batiin ang lahat ng parpos kasi po kung wala po ang mga parpos, di wala din tayo rito. Pag ako'y paunlakan nyo ngayong araw na to, pagtsatsagaan ko talaga pangalanan sila isa't isa. Nagpapasalamat ako sa unang parpo for always taking care and looking after my health. Parpo Chi Altesa ng Albay. Parpo 1 Patras Trulyo ng Albay. At ang isang mabutihing Ginoo mula sa norte, ang mga parpos ng Cam Norte, Parpo 2 Camilo Del Monte, at Parpo 1 Eleanor Magana. Salamat po sa inyo. Another special, ito ihuli ko na lang kaya yung mga host, di ba? Unahin naman natin ang mga galing sa isla. Talagang tumawid dagat pa tong mga to at the threat of bad weather. Nag-bad weather pa kahapon eh. Umpisahan natin sa Catanduanes. Ang Parpo ng Catanduanes, Parpo 2, Nerissa Aldea. Neri. Okay. Salamat sa pag-abot ng dala ng iyong mga ARBs at pagdating dito. Ang pinakamasipag, dedicated at passionate na Parpos ng Masbate. Bagamat malayo ang Masbate, nakarating sila at pagdating nila sa Masbate, ipamamahagi pa nila yung ibang titulo na hindi nila naibigay dito. Si Parpo 2, Herald Tambal, at si Parpo 1, Miding Eleanor Torres. Palakpakan po natin, mga Masbate. Yan, taga Masbate. At ang of course, pinakamagandang Parpo, pasensya na, Parpo Menchi at saka Parpo Neri. Ang pinakamagandang Parpo ng DAR Bicol Region, walang iba kundi age before beauty, di ba? Sabi nga nila eh. Wala akong sinabi, age, anong age. Basta age before beauty, ang pinakamagandang parpo ng pinakamagagandang parpo ng Sorsogon. Parpo 2, Nida Santiago at Parpo 1, Lisa Repotente. At nais ko rin siyempre magpasalamat sa lahat ng mga karpos ng Region 5. Mahirap na kayong pangalanan isa't isa. At ang lahat ng mga marpos, mga maros na alam ko, deep in my heart, you are the cutting edge, Karpos and Marpos, for this to be able to happen. I am glad that you are all here. I would like to enjoin everyone to give all our Karpos and Marpos a big round of applause. Palakpakan po natin. At po siyempre po sa lahat po ng ibang representantes ng line agencies, yung mga assessor's office, yung mga ibang titulo ba nila may tax deck? Nabigyan ba ng tax deck? Kung meron man swerte nyo. Kung wala, next time. All our officials and members of the other line agencies who have been supportive to all of us. And now I reserve this for the last. Ang ating host province, Kamsur 1 and Kamsur 2. Walang iba. Unahin natin ang Kamsur 1, ang butihing Ginoo ng mga butihing Ginoo ng Kamsur 1, Parpo 2, Rick Garcia. Tayo.
So, hometown decision na yan. And Parpo 1, Ogot Medina Jr. Asan ka, Ogot? Ayun, thank you. And of course, hindi natin pwedeng kalimutan ang Kamsur 2 na pinamumunuan ng mga butihing maginoong maginoo, walang iba kundi Parpo 2, Renato Ato Biquillo. Panalo sa basketball yan, center. And Parpo 1, Rodel Martires. At dyan po nagtatapos ang aking pasasalamat sa inyong lahat. At hindi matatapos po ang araw na to kung hindi ko pasasalamatan ang stars for today. Sa makasaysayang araw na to, kayo po ang star ng buhay namin. Mangyari pong tumayo ang lahat ng agrarian reform beneficiaries. At tayo naman mga taga-DAR, bigyan natin sila ng masigabong palakpakan. Maraming salamat po sa inyo. Mula in behalf of the whole DAR Bicol region, wagayway po natin ang ating titulo for the last time. Kami po ay nagbibigay pugay sa inyong lahat, nagpapasalamat, at kayo'y sana'y mapag-ibayo nyo ang inyong lupang sakahan para sa ikabubuti ng ating bansa. Hindi lang para sa sarili nyo, kundi para sa ating lahat. Maraming salamat po. Pwede na po kayo umupo. At sana po ay naging makabuluhan itong araw na to. Bago pa makalimutan, andyan pa ba si Ginoong Salvador Solmiano Jr.? Nasaan? Ayun, palakpakan po natin si Ginoong Salvador Solmiano Jr. Kung alam nyo lang po, ilang beses tinangka ng ating mahal na Pangulo na siya ang magbigay niyan. Yung pagpunta niya sa Albay, yung hinahanap, kaya lang timing ang hirap, di ba? So, ipinaabot na lang muna. Sana magkita pa rin kayo. Okay? Salamat po. At dito po nagwawakas ang ating programa. Sana po naging makabuluhan po itong araw na to sa ating lahat, especially sa ating mga agrarian reform beneficiaries. Huwag niyong kakalimutan kasi ito yung anniversary. Yung napanood niyo po ngayon, mamayang gabi pa mapapanood ng ibang tao yan sa balita, sa alas 6:30, di ba? Live yun, actual, at sana yun ang baunin yung mga alaala. Yung anibersaryo ng inyong pagtanggap ng inyong mga titulo ay kasabay na ng pagpirma ng bagong Agrarian Emancipation Act. On that note, mag-ingat po tayo sa pag-uwi natin, sa biyahe natin, kanya-kanyang biyahe pagbabalik, lubos na pag-iingat, at muli ang lubos na pasasalamat ng DAR Bicol Region, 10 ng aming lahat ng line agencies na kakaalyado, ang DNR, ang Land Bank, at iba pa, at ating local chief executives, mga mayors, governors, congressmen, na lahat ay nagtulong-tulong para lang mabuo ang inyong titulong yan. Marami pong pinagdaanan po yan. Hindi yan parang, sabi ko kanina, hindi yan parang loto na mabilis na nangyari, di ba? Pinaghirapan yan, pinagpawisan, di ba? At ngayon, it is just right that na mapunta sa inyo yan. Kayo po'y karapat-dapat ang makatanggap niyan. On that note po, muli, ingat ho sa pag-uwi. Huwag muna kayong aalis. Magpo-photo ops naman tayo para may souvenir tayo. By province, tatawagin na lang po kayo. Yung mga nakaupo dito, huwag na rin kayo munang tumayo. Muli, maraming salamat mula sa kaibuturan ng aming puso. At Diyos mabalos. Ayan, palakpakan po natin ang ating RD, Ruben Theodore Sindak. Maraming salamat, sir. Maraming salamat, sir. Sa pamumuno sa Bicol Region DAR. Napakasipag na pinuno ng DAR Region 5. Nakita nyo naman po, no? Very hands-on si RD. Yes. Once again po, palakpakan po natin ang ating Regional Director. Ngayon naman, magpo-photo opportunities po tayo, sir. Isang linya na lang po kayo dito, sir. Okay. Per province po. Tawagin natin. Una, Grace. Unahin na natin ang nanggagaling sa DAR Albay. Taga-Albay po. Magpipicture po tayo dito. Sa likod po kayo. Sa likod po kayo, sir. Ma'am. Ushers and usherettes, pa-assist po ng ating mga ARVs.
Magsihanda na po dahil ang sunod sa Albay ay ang Camarines Norte. Dalhin po natin ang ating titulo at itataas po natin yan lahat. Opo, doon tayo sa gitna. Ayan, pwede naman po dito. Yung parang hindi ka yung pwede pong makaupo, pwede po dito sa unahan. Yung makakaupo po, sa unahan po, sa unahan. Yung makakaupo. Yung mga makakaupo po, pero yung hindi na kaya, okay lang po yan. Habang po nag-picture taking ang Albay, announcement po, there will be provision of lunch today at CWC near Wakeboarding Capital Grounds, courtesy of Provincial Local Government Unit of Camarines Sur for DARO officials, mayors, ROD officials, and DARPO Execom. Yung binanggit ko po ay may lunch po na provision sa CWC ngayong tanghali. Ayan, huwag nyo naman pong ipagdamot ang inyong napakatamis na ngiti. Dahil ngayon ay natanggap nyo na ang inyong mga pinaka-aantay na titulo. Yan po ang mga magigiting na agrarian reform beneficiaries galing po sa lalawigan ng Albay. Congratulations Kasama po ang sa land inyong bank lahat. po doon, MDENR official po, sa provision po ng lunch. Next is from Cam Norte. Pagkatapos po ng Camarines Norte, isusunod po natin ang Catanduanes. Cam Norte po. Kasama rin po ang kanilang mga Provincial Executive Committee. Again, yung makakaupo po, pwede po sa unahan. Prepare na po ang Catanduanes, kayo po ang susunod sa Cam Norte. Palakpakan po natin ang Darcam Norte. Next is Catanduanes po. Ayan. Ang susunod po sa lalawigan ng Catanduanes ay ang lalawigan ng Masbate. Yung mga lalabas po galing sa picture taking, side na lang po natin i-assist. Dito sa left side, i-assist ng mga usherettes yung mga lalabas para buwelo pumasok yung magpapapicture. Ayan, bumiyahe pa ang ating mga agrarian reform beneficiaries galing sa lalawigan ng Catanduanes. Congratulations po sa inyong lahat.
Okay, ang DAR Masbate, mag-ready na po. Maraming salamat sa lahat ng Agrarian Reform beneficiaries from Catanduanes. Congratulations din po. I-welcome naman natin ngayon para sa photo ops ang DAR Masbate. Susunod po sa lalawigan ng Masbate ay ang lalawigan ng Sorsogon. Kung maaari po ay maghanda na rin ang mga Agrarian Reform beneficiaries at ang Provincial Executive Committee from Sorsogon. Yung po mga probinsya na tapos na po na magpakuha ng kanilang litrato, kung maaari po tinatawagan ang mga asherets na kung Yes. maaari po ay i-guide po ninyo sila palabas para Yes. makauwi na po sa kanilang respective provinces. Another- Baon ang kanilang Mga titulo. Another thing, lahat po ng municipal assessors is invited po sa CWC para po sa lunch. Darpo Sorsogon, ready na po tayo? Maraming salamat at congratulations mga Agrarian Reform beneficiaries Yes, from Grace. Masbate. Mag-ingat po lahat ng ating mga benepisyaryo sa inyong pag-uwi. Ang susunod po sa Darpo Sorsogon ay ang DAR Camarines Sur 2. Huli na ang DAR Cam Sur 1. Mag-prepare na po ang DAR Cam Sur 2. Sa ating pong pag-alis, baunin po natin yung basurang dala natin, okay po? Muli po, maraming salamat sa lahat ng benepisyaryo na nagmumula sa lalawigan ng Sorsogon. Congratulations po sa inyong lahat. Ngayon naman po, tawagin natin ang DAR Camarines Sur 2. Tinatawagan ang lahat ng Agrarian Reform beneficiaries from DAR Camarines Sur 2.
Kamsur 2. Yung mga kakaupo, pwede po sa unahan. Sa unahan po, pwede namang maupo. Sa unahan. Upo kayo. Hindi naabot siya. Upo na kayo. Kamsur 1, mag-prepare na kayo. Tayo pala. Ang dami ng Kamsur 2. Siyempre. Full force. Okay, ready? Lap, lap. Okay! Ay, hindi ba? Thank you! Muli maraming salamat sa lahat ng ating mga magsasakang beneficiaryo at sa lahat ng bumubuo ng DAR Provincial Office Camarines Sur 2. Congratulations po sa inyong lahat. Maraming salamat, Kamsur 2. Ngayon naman, ang Kamsur 1. Kamsur 1, tayo na po. Tinatawagan din ang buong puwersa ng DAR Camarines Sur 1 para po sa inyong photo opportunity. Mag-aantay lang po tayo ng saglit at marami po. Baba na daw po lahat. Kamsur 1. Lahat daw po. Pagkatapos po ng DAR Camarines Sur 1, tinatawagan din ang lahat ng mga usherettes para sa photo opportunity Yes. together with our line agencies and regional execom. At pagkatapos po ng mga usherettes, isusunod naman po ang photo ops together with the technical crew na walang humpay at walang kapaguran na tumulong sa atin upang maging successful ang ating event ngayong araw. Meron pa po sa taas. Teka lang po. Stranded pa po. Hintayin lamang po nating makababa ang ating mga kagalang-galang na ARBs mula po sa lalawigan ng Camarines Sur 1. Pagkatapos po ng DAR Camarines Sur 1, magsipaghanda na rin po ang lahat ng usherettes para po sa inyong photo opportunity. Pa for the last time. Smile po, smile. Ayan.
Thank you very much, Camarines Sur 1. Congratulations sa lahat po ng ating mga agrarian reform beneficiaries from DAR Camarines Sur 1. At sa lahat po ng bumubuo ng pamunuan ng lalawigang ito. Sunod na po ang mga assurettes. Yan, assurettes po. Ang mga naggagandahan at nagagwapuhang usher and assurettes. Paumanhin po. Sa likod tayo, dali. At susunod po sa kanila ay ang bumubuo ng technical crew. Assurettes. Yung mga nagagandahan nating assurettes. Pakiusap po Yung mga information officer natin daw po, sila daw po yung kukuha. Assurettes and ushers. Ushers and assurettes po, please come forward. Sama na daw po yung information officer pala. Sama na daw po. IOS, dito na daw po kayo. Eh, daw mo po. Ato, hindi ko na po. Noreen, upuan nyo na. Upo na kayo dyan. I-fill up nyo na yung, yan. Mask off. Wala dapat mask. Pakitanggal daw po ng mask. Sa muli po, maraming salamat sa ating... Meron pa? Meron pa. From region, Daro, officials po. From Daro. Daro po, Daro. Daro. Upo na daw po. Thank you very much po sa Provincial Local Government Unit of Camarines Sur. Isusunod po natin ang photo opportunity together with our technical group. At ang kukuha po ng kanilang litrato ay ang ating respective IOs. Maraming salamat po. Lahat po ng technical crew. Kung maaari daw po na makapagpa-picture po ang lahat ng technical crews. Ayan, nakaready naman po ang ating mga IO para sa inyong photo ops. Sa punto pong ito, sa muli maraming salamat sa lahat ng nakibahagi upang maging matagumpay ang makasaysayang araw na ito para sa ating bayan. Sa lahat, congratulations po and thank you very much.
Sa muli, maraming salamat po sa inyong lahat, sa technical group ng Capitol at sa broadcast team. Maraming salamat.